walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo maanan, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, buong ang pangarap, pusong wasang, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Iisipin mong ito'y kamangmangan. Hindi ako nahiya, sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang, huy pinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin lumubos, huy pinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Ay, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huy pinanganak na nga akong muli. Jesus sa akin lumubos. Huy pinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Ay, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Amen, hallelujah. Huy pinanganak na nga akong muli. Jesus sa akin tumubos. Huy pinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ko ng Diyos. Magsama-sama, magkaisa, siya rin purihin ang buong kagalakan sa ating mga puso. Pasalamatan, pagmamahal niya'y walang hanggan. Sarili niya'y kanyang hinandog ng tayo malidas. Magsama-sama, siya't purihin, dapat lamang tibaw ating isigaw. Sa libutan, Jesus ang kalikasan. Ba't di mo sabihin, wala kang suliranin, sa'yo wala na
Mapaglagyan kapos na ang iyong isipan. Ba't di mo subukan ang aking kaibigan? Siya lamang ang tanging lulutas ng iyong mga katanungan. Magsama-sama siya ring purihin, dapat lamang, di ba? Ating hisigaw sa libutan, si Jesus ang kaligtasan. Magsama-sama siya ring purihin, dapat lamang, di ba? Ating hisigaw sa libutan, si Jesus ang kaligtasan. Awit ng pag-ibig, awitin natin. Himig ito ng puso, himig na damdamin. Ang bawat isa ay may duwag, ang bawat isa ay may galak. Ang Panginoong Jesus isinilang na. Papuri sa Diyos sa kahit taas-taasan, at sa lupa mayroong kapayapaan. Sa mga hinahuludan pupurihin ka, Panginoong Jesus, purihin ka. Meron akong nakilalang isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinalim sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan mo. Ikaw ba ay nagharap ng tunay na pagmamahal? Ngayon lang matatagpuan ang pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, yun ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinalim sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan mo. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Ngayon Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Glutgad, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan mo. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan mo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaalim sa kalungkutan, Lord to God, hallelujah. Pumasok siya sa puso ko,
binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig niya'y walang hanggan. Amen, hallelujah. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na mag-ibig. Lord God, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matatamo, lumapit na lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananakop, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama? Kapayapaan ay nasa iyo, nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananakop, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa iyo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananakop, tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamdan ang tunay na pagmamahal kay Jesus mo, matatagpuan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na
Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kadasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na buhay mo, namatay ka rin sa lako. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay palapit na, at kami iyong kukunin na, at aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lako. Ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kahit maginig. Ito ay bukod sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang iyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawit, sana ka iyong lahat ay lumapit kay Jesus. Noong Jesus ang sa'yo'y naghihintay,
upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging pasan. Hirap ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Iwanan niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasyon. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. As for me, I'll behold thy face and righteousness. I'll be satisfied when I live alive. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with nothing but a lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw di sa'y kapiling na ang nais ko.
ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Oh, great is the Lord, and His great things to be praised, and the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of God on earth. He's on Zion, side of the northern sea, all the great King. He's on Zion, side of the northern sea, all the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised, and the city of our God, in the mountain of His holiness, how beautiful is situation, the joy of God on earth. He's on Zion, side of the northern sea, oh, the great King. He's on Zion, the side of the northern sea, oh, the great King. Created me and clean our heart, oh God. And bring your right spirit within me. Created me and clean our heart, oh God. And bring your right spirit within me. Oh, casting that away from thy presence, oh Lord, and take that Holy Spirit from me. Restore at me the joy of thy salvation, and bring your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng bagong dami. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng bagong dami. At sa iyong harapan, huwag mo kaming alisin. Ang Espiritu Banal mapangariin sa amin. Hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo Diyos at gawin mong tapat. At sa iyong
harapan. Huwag mo akong alisin, ang Spiritong Banal mabagaling sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko at gawin mong tapat. Oh, how I love you, how I adore him, my friend, my sunshine, my only one. The great Creator became my Savior, and all God's fullness well let me. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became our Savior, and all God's fullness well let me down promise glory, heavenly story. My God, our Savior scheme, and Jesus His name. For need a manger to His own stranger, a man of soldiers and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all His fullness well let me. Oh, how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness well let me. Therefore be justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shared in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were rich sinners, Christ died for us. Because the love of God shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. Therefore, be justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given and was to us and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shared abroad in our hearts
by the Holy Ghost. We just give it, we just give it, and to us, and to us. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophets said would be hallelujah. All over the world, there was a mighty revelation of the glory of the Lord, as wonders covered the sea. Right here in this place, that Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said would be hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover you. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said would be. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover sea. Hukay sarap humawit, hawiting makalangit. Puso mo'y biindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkatamang-tama mo sa iyong inaawi, bubunyi pati ang hinsalang sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiring, mga langit, oh, pangligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tubasan. Ano mang awiring makasalimutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit ngayong masilan at masaya, magmula nang si Jesus makilala. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo do'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King, oh, Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our King.
We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Oh Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and on for me. Oh, victory, victory. Glory, I am free, Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's on and on for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Oh, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, nor my power, by my spirit, said the Lord. It's not by mind, nor my power, by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. It's not my mind, nor my power. By my spirit, said the Lord. It's not my mind, nor my power. By my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. I am determined, I mean all my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I mean all my mind, I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I made all my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I made all my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I made all my mind, I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me.
I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up. I'll serve the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living out with life, but so life. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with it. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening modest thing. Living for Jesus, my King. I'm living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living out with life, one soul life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing to satisfy like Jesus with it. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening modest day. Living for Jesus, my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And if you keep yourself rejoicing as you travel on life way, let the time move out, let the faith moving, let the song ring out, let the joy begin. Pour it out, you're the sure doing. By the faith, wait today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will keep yourself rejoicing as you travel on life way. Oh, let the time move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. Pour it out, you down, it is sure to it. By the faith way today. From the rising of sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? Well, let on high. From the rising of the sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwell let on high? Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh mine, oh Jesus is mine. Mine when I'm Mary, mine when I'm cherry. Mine, Jesus is mine.
Final time is mine. Oh, mine, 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 oh Jesus is mine. Mine when I'm berry, mine when I'm cherry, mine, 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 Jesus is mine. Final time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. And so praise His mighty God and sing, saving me, keeping me from all the shame. His wonderful is my Redeemer, praise Him all. This is the day, and this is the day that the Lord has made. Oh, we are rejoice, we are, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We are rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I'll say that's the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. Enter His courts with praise. I'll say that's the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 in shouting of the Lord. Rejoice, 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 in shouting of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, shouting of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, shouting of the Lord. See amen, see amen, see amen, shouting of the Lord. See amen, see amen, see amen, shouting of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, in shouting of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. Got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. You say, well, I'm so happy, so very happy. I got love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! And praise God, dito matapos ang mahinuang pag-awit ng masayang awit ng praise God. Sa oras na minamahal, tayo magpatuloy sa imbal na gawain. Binibigyan pagkakataon sa ating mga kapatid, Beloved Elder, ni Beloved Brother Alvin Reyes, and praise ang pag-awitan ng mga masayang, mga malumanay awit ng praise God.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamala pa Jesus. God bless po, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo umawit ng mga solemn songs, mga minamahal, tayo po muli dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo po'y magkaisa, manalangin, amen. Atin po muling hingin ang patnubay at paggabay ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami muli nagpupuri pasalamat sa oras na ito, sa patuloy, hallelujah, pagbibigay mo sa amin ng dakilang pagkakataon, privilege na kami po ay malaya nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Muli, lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po ang bawat isa sa amin, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amin po muli dinadalangin na aming minamahal ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayin po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, hallelujah. O mahal na Panginoon Jesus, saganang akin, hallelujah, wala po akong magagawa. Ikaw po, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ang magpala sa bawat isa sa amin. Gamitin mo lamang po ang iyong abang lingkod, daluyan ng iyong pagpapala sa mga papuring awitin. Iaalay namin sa iyo, o mahal na Panginoon Jesus. Langisan mo po ito, o mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At aming hinihiling, o mahal na Panginoon Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami lahat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At kumilos ka sa aming kalagitnaan. Pagpalain mo po kami lahat, samahan mo kami ng kapangyarihan at aming sama-samang sinasaway, pinalalay at lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at sa saliw ng lautaan kuriapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nag-aalak ako sa iyong mga tawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp,
and the works of thy hands. I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. Hallelujah. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon. Sadyang kaibuti mo, Panginoon. Dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal ko. Walang pinipili ang puso mo, Panginoon. Dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit minsan ako'y lumalayo sa'yo, minsa'y nadarapa itong buhay ko. Ngunit kailanman di mo ako iniwan. Ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako
inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila ka't tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila ka't tapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Muli sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang ita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kahirap nang wala ka, kahit saglit man lang wag mong pababayaan. Pagkat ngayon lang natama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan bang kita'y aking saktan?
Di ko maunawaan, alam mong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais ko. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pag-arap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pag-arap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pag-arap sa'yo. Muli sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong mag-ako sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pag ika'y aking saktan? Hallelujah. Di ko maunawaan, alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Hallelujah. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pag-arap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko, hanggang sa pag-arap sa'yo. Kahirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong ababayaan. Pagkat ngayon lang natama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan aking saktan? Di ko maunawaan, alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita.
kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko na. Hallelujah. Ang iyong gabay, Kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. kung may magkukulang Sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. May pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kahirap nang wala ka, kahit saglit man lang wag mo pababayaan. Pagkat ngayon lang natama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Binsay may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking sakay? Hallelujah. Hindi ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay, kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Subok ikaw ay laging naroon, mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka
sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malagpas sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, hallelujah, biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Kapanginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may alinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya't tumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man.
at habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, o minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan man. O biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan man. Oh, biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Habang hindi karapat-dapat, pagukul ng habag at wagas mo pagsintaan. Habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti, sa lahat mo inawaan. Niyakap mo ako sa aking karumihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsa'y di nabahiran. Ang kabanalan, kalwalhatian, salamat sa sukdulang biyaya mo. O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa sa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga kuwa, at ako'y namamangha. Kapurihan, pagsamba
lamang, Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuriya, pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Salamat o Ama, sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, kami di mo pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay nasa iyong mga kamay. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagkabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, upang ako'y di maiwalay. Palakarin mo ako nang may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga
pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagpapalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagpapalik. As for me, I will behold thy face and righteous there, and I will bear to be, oh child, like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. O salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay nakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang magaganti ko? An angel of the Lord came down to earth one day, and he sat here in my room. As I began to play, a smile on his lips, a tear go in his eyes, and I asked him what was wrong. The angel did reply, oh, there's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand old Lord, all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, 'cause an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir, around the Father's throne. A smile up on my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in a sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand along all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, 'cause an angel told me so. I will give him glory, I will give him praise, deep in
into the night. I will give him glory, glory, glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from masses, lemons from there. I have a new heart. He has my words. I used to shame him, but now I proclaim him. I tell my story. Yes, I will. I will give you glory. I will give you praises. I will shine his light deep into the night. I will give him glory, glory, glory. I will give him glory. Hallelujah. I will give him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, put your hand on the hand of the man who steals the water. Hallelujah. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Oh, they can look at yourself and you can look at others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Oh, put your hand on the hand of the man who steals the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Oh, they can look at yourself and you can look at others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Come forward and shout it from the mountain top, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top. Hallelujah. Proclaim it on the city streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we rejoice, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. Say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen,
Say amen, you children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. The Lord, you children of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. Let's clap and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Hallelujah. Let us jump, everybody. Let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us shout. Hallelujah. Let us shout. Oh, let us shout. Shout. Praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's all right. We feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping. Hallelujah. I feel the Spirit clapping, and that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's all right. I feel the Spirit jumping, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit shouting, hallelujah. The Spirit shouting, and that's all right. I feel the Spirit shouting, and that's all right. And that's all right, all right. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside. Hallelujah. Bubbling up inside, it's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping us alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. One more time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting. Jesus gave me.
that Jesus made me whole. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, hallelujah. Bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus made me whole. People don't understand it. Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it. Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it. Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. Bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it. Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it. Jesus saved my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's the Holy Ghost and fire now keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire now keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, sing to the power of the Lord, step down. Sing to the power of the Lord, step down. Lift up your hand, be not ashamed. Oh, sing to the power of the Lord, step down. Oh, clap to the power of the Lord, step down. Clap to the power of the Lord, step down. Lift up your hand, be not ashamed. Oh, clap to the power of the Lord, step down. Oh, dance to the power of the Lord, step down. Dance to the power of the Lord, step down. Lift up your hand. Be not ashamed. Oh, dance to the power of the Lord. Let us shout. Hallelujah. To the power of the Lord. Lift up your hands. Be not ashamed. Oh, shout to the power of the Lord. Let us jump to the power of the Lord. Jump to the power of the Lord. Lift up your hands. Be not ashamed. Oh, jump to the power of the Lord, Oh, clap to the power of the Lord, Clap to the power of the Lord, Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, that is within me, bless His holy name, bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamalayan ni Jesucristo. At that concludes our congregational singing. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless sa ating beloved kapatid, at beloved Brother Alvin Reyes sa panguna sa ating pag-aawitan. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpala, mga patotoo ng ating mga minamahal na mga kapatid na pinagpala, mga minamahal ko sa araw pong ito mga minamahal. Sila po'y nabigyan ng gintong pagkakataon. Ngunit bago lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Let tayo magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ang dobleng paggalang na may lakip na pagmamahal ay kamang ibinibigay sa man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, sa
katauhan po ng ating pong minamahal Evangelista Weldo Estradalmeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, arang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating pong beloved Mama Dear. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na patuloy na bumabalikat, mga minamahal ko, sa kanila pong mga gampanin, dungkulin, mga minamahal ko, sa ating pong banal na iglesia, bilang mga minamahal ko, overall administrators, mga minamahal ko. Amen? Ng ating pong banal na iglesia. At katuwang kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak, beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning. Purihin natin yung mga pinakamamahal na Panginoon, bagamat tuloy-tuloy pa rin ang epekto ng habagat, mga minamahal ko. Medyo gloomy, amen, ang panahon, mga minamahal ko. Nawa, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po mga minamahal patuloy na talagang alalahanin ang mga kabutihang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. That He is a God of comfort. Amen? Meron tayong mga binabata, mga minamahal ko na mga kapighatian, mga kalungkutan. Meron tayong mga trials na pinagdadaanan. Meron tayong mga talagang paalala, mga minamahal ko. He is the God of comfort, mga minamahal ko, hallelujah, that we can count on, mga minamahal ko. Amen? Amen? Nasa 2 Corinthians chapter 1 verse 3 yan, mga minamahal ko. At tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal ko, makinig na mainam at akin pong babanggitin, mga minamahal ko, mga pinagpalang mga kapatid na nabigyan ng pagkakataon ngayon pong ating pong Sunday General Worship. Mga minamahal ko, tayo po ipangunahan ng ating pong beloved Sister Corazon Juan. Sundan po sila na ating beloved Brother Hildo Palisok, ating beloved Sister Nancy Bukiren, ating beloved Brother Sander de los Santos, ating beloved Sister Bea Michelle Aquino, at ang ating beloved Brother Fernando de Guzman. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At atin po talagang mas malakas pang palakpak, mga minamahal ko. Praise the Lord. Hallelujah. Alalahanin po natin, mga minamahal ko, ang mga kabutihang loob na ating pinakamamahal na Panginoon. Let us count our blessings. Amen? Bagamat mga minamahal ko, pandemic, mga minamahal, we're in the midst, mga minamahal ko, of talagang matinding trials. Dulot nga po nitong pandemic na ito, mga minamahal ko, kung saan talagang pati ang ating mental health, amen, affected, ang dami pong nadidepress na mga tao. So talagang ang kabigatan, mga minamahal ko, ng tao sa isip, mga minamahal ko, naroon. So kinakailangan po nating makatanggap talaga ng comfort galing sa mahal na Panginoon. Amen? At galing din naman sa ating po mga kapwa kapatid, mga minamahal ko. Amen? Amen? Remember, mga minamahal ko, talagang kung totoong tayo, mga minamahal ko, ay ating brothers and sisters keeper, alam po natin yan, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal. We cannot be indifferent, mga minamahal ko. Wala tayong pakialam. Amen? Hindi tayo nabubuhay mag-isa, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Kaya, mga minamahal ko, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion, kung ready na po ating beloved Sister Corazon Juan. At maganda na po ating beloved adult choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati o pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Adopting paggalang po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Almeida at sa turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa kanilang anak, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong mga beloved mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, ganoon din po sa mga live sa mga manonood po. Hello, praise God, webcast. Ako po nagpupuring napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Muli po na naman po na maipahayag ko po mga kabutihan
na ginawa po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagmula po nung nakilala ko po taong 1994 po. Hello, praise the Lord. Sa kabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga papapala, andyan po yung mga pagsubok na namin po napagdaanan. Subalit, maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Tunay po na totoo po ang ating po pinakamamahal na Panginoon sa gawain po ito. Sa ating beloved pastor, naabot po kami. Hello, personal. Naabot po tayong lahat. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Simula po nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon, marami po akong taglay po na karamdaman na andyan po yung paniniki po ng aking dibdib, pananakit po ng aking likod, maging po sa aking ulo. At yung sakit ko po na nagpahirap po sa akin, yung matagal ko pong tinaglay, yung sakit ko po na anemia po na bawal pong magpuyat. Hello, praise God. Kasi po marami po yung dugo po na pula, ay puti kaysa yung pula. Hello, praise God. Subalit, napakabait po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, noon po sa tuwing umatake po, doktor po kagad. Hallelujah, praise the Lord. Di ko pa nakikilala mahal na Panginoon Jesus po noon. Subalit, maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Tunay po na isa po kami na kinabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po ng aking mga sakit po na aking binanggit po. Sa kabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ako po ipinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala po Hallelujah. akong ininom po ng kahit isang gamot po. Sa patuloy po naming pagdalo po sa kanyang mga kalooban, pagsunod po sa kanyang mga kalooban, sa pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo. Hello, praise God, na bagamat grabe pong hirap po noon. Subalit, hindi po namin tinitignan ang hirap. Kasi po, sabi ko po sa malapay noon, kahit na ganito po na isang kahig, isang tuga po, basta po malakas po ang aming physical na pangatawan na wala pong sakit. Sabi ko po, alam niyo po sa kabagan po na malapay noon, hello, praise God, natutuo po ang salita po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, matuto po tayong maghintay. Hello, praise God. Alam niyo po na mayroon pong, sabi po naman na Panginoon sa Biblia po na, kung ito po'y kalooban, hello, praise God, oo, yung maghintay ka, maghintay, at saka yung, kung hindi po kalooban, hello, praise God, alam niyo po, sa kabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon na magamat, grabe po, kung maalala ko po ang hirap po noon, grabe, hindi po namin tinitignan yun kahit bumagyo man, hello, praise God, bumaha. Sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagagawa po namin dumalo po ng 3 beses sa isang linggo, hello, praise the Lord. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa kabagan po at nandito po rin po ako sa inyong harapan na nagpapasalamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God. Na bagamat ilang taon po na nawala po ako sa bilang choir po. Subalit, hiningi ko po sa mahal na Panginoon na ibalik niya po ako muli. Hello, praise God. Tunay po nasa kabagan po na ating po pinakamamahal na bagamat hindi po ako karapat dapat. Muli po akong nirapat po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nakaroon din po pala ako ng sakit po na nakaroon po ako ng mga pasa-pasa po sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Tunay po na, alam niyo po sa taong po yun, 1994, na mayroon po akong nakasabayan po na nakaroon po ng sakit na ganun. Alam niyo po, sa kanya, wala na po, matagal na po, hello, praise God. Subalit, ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At inabot ko po ang taon pong ito na magsi-61 na po ako sa kabagan. Hello, praise the Lord. Taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ang napupuri, nagpapasalamat din po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Nakaraan buwan po, din po ako ng alam niyo po yung, siguro po kung magpapatik. Sound. Kung pinagpupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. 2 weeks po ako na tinaglay ko po yung talaga po hindi po ako makabangon.
di po ako makakain. Para bang, sa totoo po, hindi ko po sinabi ito sa aking mga anak po na yung nararamdaman ko po na para po akong nauupos na kandila. Praise God. Ayoko pong sabihin sa kanila na ganun po ang nararamdaman ko. Sabi ko po sa Manamino, tulungan mo po ako na muli po na ibalik po yung dating kalakasan ng aking physical na pangatawan. Kasi po kung ako po ay hindi na po ako dadalo, paano na po yung aking mga anak? Sabi ko po, alam niyo po, sa kabagan po naman na noon, napagamat, ganun po ang aking nararamdaman. Ginagawa ko po rin po ang kalooban, mag-ayuno, praise God. At dumadalo po na, bagamat, kung gusto ko pong humiga sana dito po sa church, gagawin ko subalit. Sinikap ko po na makadalo po ng 3 beses sa isang linggo. Praise God. Pagkatapos po ng gawain, nagpapalihans po ako. Sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, binalik po yung aking kalakasan. Pinagaling po ako. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po ang kapag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking mga anak. Sa dako po ng ibang bansa na bagaman nakaramdam po sila ng COVID po doon. Subalit, hindi po maiksi po ang kamay po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God sa pangunang panalangin po natin pong beloved Honorable Pastor Wilde Almeida, naabot po ang aming pong hiling po. Praise God, Lord. Maraming salamat sa malapit tunay po na sila po ay negative po. Praise God. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala po na alam niyo po, huwag po tayong tumigil po na manalangin. Kasi po naranasan ko po ito, alam niyo po, noon po talaga po mag-isa ko lang pong dumadalo. Ilang taon po na ganun po. Hallelujah, praise God. Subalit, dalangin ko po sa malapay nung palagi kapag sa altar call po. Hinihiling ko po sa malapay noon na alisin po ang mga hadlang po sa pagdalo po ng aking mga anak po. Alam niyo po, nangako po ako sa malapay noon na kasi po nagkulang po ako sa pagbibigay na bagamaan doon po yung aking mga anak. Minsan po nauuna po yung pangailangan. Subalit, nangako po ako sa mahal na Panginoon, mamula po sa mga araw pong ito, sabi ko po sa mahal na Panginoon, para sa iyo. Alam niyo po, sa habagan po natin po pinakamamahal na Panginoon, isa-isa po na binalik po na ating po pinakamamahal na aking mga anak, aking mga apo. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na totoo po, ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala po na pinakakalom niya po sa amin, papalang physical, material, lalo higit pong papalang spiritual. Hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord po. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Corazon Juan, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon that despite all the trials, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang ika nga, mga minamahal ko, na pagtagumpayan ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, ang tagal, mga minamahal ko na panahon, mga minamahal ko na siya po nawalay, hanggang sa mga minamahal siya po nag-decide, mga minamahal ko na manumbalik, sapagkat mga minamahal ko, wala naman tayong ibang pupuntahan. Amen? Wala naman tayong ibang masusulungan, mga minamahal ko. Until such time, mga minamahal ko, na talagang bagumat siya lamang, mga minamahal ko, hallelujah, ang dumadalo. Amen? Subalit talagang siya po, mga minamahal ko, nagsumigasig, mga minamahal ko, at talagang ipinanalangin niya, mga minamahal ko, at ang pinakasusi doon, mga minamahal ko, talagang binalikan niya, mga minamahal ko, yung talagang calling naman ng Panginoon sa kanya. Amen? Ang sabi nga, mga minamahal ko ng banal na kasulatan, God's calling is without repentance. Amen? So, mga minamahal ko, hallelujah, yung pagtawag ng malang Panginoon, hindi po siya pwedeng magkamali. So mga minamahal ko, talagang babalik-balikan natin, mga minamahal ko, ang katawagan yan, at doon lamang tayo magkakaroon ng grabing kapayapaan. Amen? At saka yung gladness, mga minamahal ko, amen, na nawala, mga minamahal ko, sa atin, mga minamahal ko, talagang agad po natin, mga minamahal ko, hallelujah, maramdaman yan, mga minamahal ko. Talagang napakamiserable ng isang buhay ng isang Kristiyano na hindi natin maramdaman ang kagalakan. Amen? Amen? At walang kapayapaan, mga minamahal ko, hallelujah. Ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, is God of joy, God of peace. Mga minamahal ko, hallelujah, is everything, mga minamahal ko.
At purihin talaga ang ating mga pinakamamahal na Panginoon. At this point in time, habang naghahanda ang ating beloved adults choir, tayo po muna lahat ay tumayo. At tayo po muna umawit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Praise ye the Lord. Hallelujah. At ating samahan mga minamahal ko ang mga ina at ama ng tahanan na pabilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, our beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. God bless you, beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa kanyang napakatamis at banal na presensya na kumilos po mga dumaloy sa ating kalagitnaan. At tayo po magpatuloy, mga minamahal ko, sa ating pong testimony portion. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Hildo Palisok. Praise the Lord. At sunod po sila na ating beloved sister Nancy Bukiren. Amen. Una po sa lahat, ang mataas na papuri at pagluwalhati ay para lamang po sa napakabait sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Dubling paggalang po ang aking pinapaabot sa ating pong minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. At hindi rin po natin nalilimutan ang ating pong Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong turo at aral na iniwan po sa atin. Sa lahat po ng kanila pong mga mahal sa buhay. At aking pong binabati, ating pong minamahal na Odin Preacher, beloved Brother Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, Sister Divine, sa lahat po ng mga manggagawa, beloved elders, sa inyong lahat, mga minamahal na kapatiran, mga bisita, mga baguhan kung mayroon man, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang napakasarap magpuri sa Diyos, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Yan ang palagi kong pag kami dadalo mga minamahal, talagang hinahabol ko mga minamahal palagi yung congregational singing, mga minamahal, napakasarap magpuri talaga sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, habang kung tayo umaawit mga minamahal, grabe ang sarap sa aking nadarama mga minamahal, sa aking dibdib mga minamahal. Ako'y umiiyak mga minamahal na umaawit, ngunit ang aking pakiramdam mga minamahal ay napakasaya mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, kapag naramdaman ko yun mga minamahal, naiisip ko mga minamahal yung aking panganay na anak sa Maynila. Kung sana, sabi ko, kung kasama-sama sana namin, sabi ko kapag kami tumadalo, kasama namin sana siya, sabi ko, ganun din sana ang nararamdaman niya, masa din siya sana, sabi ko mga minamahal. Sapagkat doon sa Maynila talagang hindi siya nakakadalo mga minamahal noon mga minamahal. Sa cellphone lamang siya mga minamahal nakakapanood, ngunit hindi siya nakukontento talaga mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, muli ko na pong sasariwain mga minamahal, kung paano kami mga minamahal, pinagpala ng Diyos mga minamahal, kaya sana huwag po kayong magsawa mga minamahal na makinig mga minamahal sa mga patutubo at kinapaulit-ulit mga minamahal, sapagkat hindi ako magsasawang ipaulit-ulit ito mga minamahal na sabihin mga minamahal. Amen. Hallelujah. Mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, unang-una pinapasalamatan ko sa ating pinakawalang Panginoon yung pagbabago niya sa aking buhay, mga minamahal, na noon, nung wala pa ako sa ministering ito, mga minamahal, ako ay isang taong hindi kalugod-lugod ang aking pag-uugali, mga minamahal. Isa akong palumurang tao, mga minamahal noon, mga minamahal. Kunting diferensya lamang, mga minamahal, ako'y nagagalit. Mas marami pa yung mura, mga minamahal, kaya sa yung sinasabi, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sabi nila, talagang ang pagmumura, sabi nila, mga minamahal, iyan po ay bulaklak ng dila, kaya hindi mo maalis yan. Sabi nila mga minamahal, mas kinasang kang pumuntang kongregasyon, sabi nila mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, nung ako'y napabilang sa ministering ito mga minamahal, yung sinasabi lang, hindi matanggal yan sapagkat bulaklak ng dila mga minamahal. Nung kami pinagpatuloy sa paglilingkod sa gawain ito, yan po iinalis ng ating pinakamamalang Panginoon mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi lang po yan mga minamahal, maski na yung aking talamak na pagsusugal mga minamahal, noon mga minamahal, pagtataya ng witing mga minamahal, alam niyo, halos wala akong may labas na pera kung sa ulam ng aking mga pamilya, mga minamahal. Ngunit kung dyan na yung kubrador, mga minamahal, mayroon akong nailalabas na pera, mga minamahal. Ganyan ako katalamak, mga minamahal. Walang ulam, ngunit sa pagtaya ng witing, mayroong may tataya. Ganyan ako noon, mga minamahal. Ganyan ako katalamak, mga minamahal, sa pagsusugal, mga minamahal. Ngunit, alam niyo, mga minamahal, sabi nila, mga minamahal, yung witing, sabi nila, maliit na sugal lamang yan, ayos lang yan, sabi nila mga minamahal, maski na mga kilala kong mga nasa kongregasyon, mga minamahal, mga nasa ibang sikta, mga minamahal, napakarami kong nakikitang nagsusugal, mga minamahal, ngunit sabi nila,
kunting sugal lang naman yan, ayos lang yan, sabi nila mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, nung nandito na po ako mga minamahal, sa napakinggan kong mga pangangaral mga minamahal, maliit at malaki mga minamahal, yan ay kasalanan sa ating pinakawalang país mga minamahal. Kaya nung andito na po ako mga minamahal, andito na kami ng aking pamilya sa ministrong ito mga minamahal, yan din po ay inalis ng ating pinakawalang país mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. Hindi lang po yan mga minamahal. Mayroon din akong karamdaman po noon mga minamahal na ulcer mga minamahal. Grabe po ang ulcer ko na noon mga minamahal. Sa gabi hindi ako pinapatulog ng aking sakit na yan mga minamahal. Kapag lalo na sa madaling araw mga minamahal, pag sumakit na aking tiyan mga minamahal, hanggang sa aking likod mga minamahal, ganyan po kalala mga minamahal yung aking sakit na ulcer noon mga minamahal. Napakarami ko pong natik na gamot noon mga minamahal. Iba't ibang klase mga minamahal, nung wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Ngunit alam niyo mga minamahal, nung kami po ay narito na po sa gawain ito mga minamahal, napakinggan ko sa mga pangangaral mga minamahal na ang Diyos sa ministering ito ay nagpapagaling ng karamdaman sa bilang mga minamahal. Hindi mo na kailangan ng gamot, hindi mo kailangan ng ospital, ang doktor, sabi nila mga minamahal, maglingkod ka lamang ng may katapatan sa Diyos, ikaw ay pagagalingin ng ating pinakawalang país, sabi nila mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, totoo yan mga minamahal, sapagkat nung kami po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa gawain ito mga minamahal, nagtataka ako mga minamahal, hindi ko na namamalayan yung aking karamdaman na yan mga minamahal, ako'y pinagaling na ng ating pinakamalang país mga minamahal. Praise the Lord. Kaya sabi Hallelujah. ko mga minamahal, totoo ang Diyos sa ministering ito, sabi ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi lang po yan mga minamahal. Alam niyo, napakaraming hadlang mga minamahal ng kaaway ng Diyos para hindi tayo makapagpatuloy sa paglilingkod mga minamahal sa ating pinakawalang That's país mga right. minamahal. Hallelujah. Alam niyo, isang hadlang mga minamahal. Alam niyo, nung nakaraang, hindi ko magkakamali mga minamahal, nung second to the last Friday mga minamahal, kami dadalo mga minamahal doon sa kamiling mga minamahal. Alam niyo, nataon pa mga minamahal na ako'y tinawag mga minamahal ng sinpil ko mga minamahal na para kami ay magseminar mga minamahal. Alam niyo, sabi nila alas 10 ang seminar, sabi nila mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal na asawa, nag-uusap kami, tignan mo ang talagang kaaway, sabi ko, kung saan ang daming-daming araw, ngayon pa tayo tinawagan, sabi ko sa aking mahal na asawa mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ngunit kung talagang ikaw ay desididong dumalo sa ating pinakawalang país mga minamahal, may gagawing paraan ang ating pinakawalang país mga minamahal. Amen. Alam niyo Hallelujah. mga minamahal, pumunta ako ng sinpil ko mga minamahal. Sabi nila magsiseminar, sigurado matagal ito, sabi ko mga minamahal. Ngunit nung andun lang kami naghihintay mga minamahal, hintayin pa natin yung magsiseminar sa inyo, gagaling pa ng main office San Carlos, sabi nila mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, mahal na Panginoon, tulungan niyo po kami. Sabi ko, time-time kong dumadalangin sa aking upuan doon sa sinpil ko mga minamahal sa mga term. Time-time akong dumadalangin mga mahal na Panginoon, sana makahabol kami sa umpisa ng pag-aawitan sa gawain. Sabi ko sa ating pinakawalang Panginoon sa mga minamahal. Alam niyo, time-time akong dumadalangin sa aking upuan mga minamahal. Alam niyo, wala pang alas 10 dumating na po yung magsiseminar po sa amin mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nung naupo na siya mga minamahal, binasalat yung aming mga pangalan mga minamahal. At alam niyo, akala ko mga minamahal, magsiseminar pa kayo mga minamahal. Ngunit alam niyo, gumawa ng paraan ang Diyos mga minamahal. May tumawag sa kanya mga minamahal na mayroon siyang pupuntahan mga minamahal. At nagmamadali din mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, sabi ko talagang kumilos ang Diyos. Sabi ko mga minamahal, sandali lang, sabi ng magsiseminar sa amin mga minamahal, pinagbayad lang ng kami mga minamahal, wala ng seminar mga minamahal. At kami nakahabol mga minamahal sa gawain ng ating pinakawalang país mga minamahal. Ganyan po mga minamahal, kung desidido tayong dumalo sa gawain ng ating pinakawalang país mga minamahal, ang Diyos ay gagawa ng paraan mga minamahal kung paano tayo mga minamahal makakadalo sa gawain mga minamahal. Noong lockdown pa nga mga minamahal, kung talagang desidido kang dumalo mga minamahal, gagawin ng Diyos gagawa ng paraan ang mahal na Panginoon para ikaw makalusot sa mga checkpoint mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal na asawa, talagang Diyos natin dito ay totoo. Sabi ko sa kanya mga minamahal, hindi lang po yan mga minamahal. Sa grabe ng aming kahirapan mga minamahal ng buhay noon mga minamahal, isa rin yan hadlang mga minamahal sa mga ibang kapatiran mga minamahal. Doon sa amin sa mga term, napakarami na pong nanlamig mga minamahal dahil sa kahirapan. Alam niyo minsan, sabi ko sa isang kapatid, nung dadalo kami, sabi ko, sister, hindi ka ba dadalo? Sabi ko, pupunta siya maggagapas, sapat uso pa ang gapas noon mga minamahal. Sabi niya, uunahin ko pa ba yan yung pagdalo? Sabi niya mga minamahal, kaysa yung pagkain namin. Sabi niya mga minamahal, hindi na ako umik mga minamahal, nalungkot lang ako sa kanyang sinabi mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kami noon mga minamahal, grabe ang aming kahirapan sa buhay mga minamahal.
Hindi ako tatayo dito kung ako'y magsasalita ng sinungaling, mga minamahal. Totoo ito, mga minamahal. Amen. Wala akong Hallelujah. silbing tatayo dito kung mga minamahal, kung magsasalita rin ako ng kasinungalingan, anong sisilbi kung tumatayo dito, mga minamahal? Grabe ang kahirapan namin noon, mga minamahal. Bibigyan ko lang ng 5 piso yung aking mahal na anak na bunso noon. Kapag kami nagkaharap na kakain na, walang ulam, bibili na siya ng pakasyot. Sa aming salita, pakasyot ang tawag namin sa inyo, Pangasinan, masamit, mga minamahal. Yun ang palagi yung inuulam yung mga anak noon, mga minamahal. Alam niyo, masaya na aking mga mahal na anak. Minamahal, kasi ganun lang aming ulam sa grabe ng aming kahirapan. Sabi ko sa kanila, magtiis tayo. Maski na ganong iting kahirapan, maski na malayo ang iting dinadaluhan, magtiis tayo. Sabi ko sa kanila, mga minamahal. Doon sa piling ng Diyos, wala nang kahirapan. Sabi ko sa kanila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ano man ang wala, pangangailangan sa ating bahay, huwag lang mawala ang pinaka-importante sa ating buhay, ang paglilingkod sa Diyos. Sabi ko sa kanila, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, kami po ay nagpatuloy sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Kami po ay nagtapat sa ating pinakawalang payos, mga minamahal. Alam niyo, unti-unti kaming pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Nagkaroon ng trabaho yung aking mahal na anak, mga minamahal. At ako, mga minamahal, sa aking pagtatrabaho bilang construction worker, mga minamahal, napakarami pong kumukuha sa akin, mga minamahal, hindi pagtataas sa sarili, mga minamahal. Hindi ko alam kung sino aking uunahin. Doon sa amin, mga minamahal, kung titignan niyo lang ako, mga minamahal, napakapayat ko, mga minamahal. Wala akong itsurang mga minamahal. Ngunit sabi ko sa kumukuha na naman sa akin doon, mga minamahal, napakaraming mga karpintero dyan. Sabi ko, bakit ako pa? Kasi marami pa akong ginagawa. Sabi ko sa kanila, mga minamahal, basta hihintayin ka namin. Sabi ko kanila, mga minamahal, ganyan po magpala ang ating pinakalang pwesto, mga minamahal. Napakaraming bakante, mga minamahal. Ngunit ako, mga minamahal, hindi pagtataas sa sarili. Napakaraming naghihintay po sa akin, mga minamahal. Ganyan po magpala ang ating pinakalang pwesto, mga minamahal. That's right. Hallelujah. At alam niyo, mga minamahal, yung aming inaasam-asam noon, mga minamahal, na lupa, mga minamahal. Sabi ko, kapag kami nagkikwentuhan sa aking mga mahal na anak, sa aking asawa, kailan pa tayo kaya magkakaroon ng sariling bakuran, sabi ko, na hindi ganito na para tayong nasa squatter. Sabi nila, mga minamahal, ganyan, napapakamahal ng mga lupa ngayon. Ngayon, mga minamahal, doon sa amin, barangay road lang yan, hindi pa national road yan, mga minamahal, 2,500 per square meter, mga minamahal, doon sa amin, mga minamahal. Pero along the barangay road yan, mga minamahal. Alam niyo, paano tayo makakabili kung ganyang kamahal? Yung 800 square meter, nasa 2 million na yan, sabi ko sa kanila, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, maski na 200 square meter lamang sana, magkaroon lang tayo ng sariling bakuran. Sabi ko sa aking mga mahal na mga pamilya, sa aking pamilya, mga minamahal. Alam niyo, pero paano, sabi ko, construction worker, aking mahal na anak, nasa ospital lamang siya nagtatrabaho. Ngunit alam niyo, mga minamahal, walang imposible sa ating pinakawalang payos, mga minamahal. Yung aming inasam-asam na lupa, mga minamahal, noon, nasa 200 square meter lang kami, 6 na bahay. Kakaano kalit yan, mga minamahal? Ngunit nung kami nagtapat sa ating pinakawalang payos, mga minamahal, yung 200 square meter, mga minamahal, namin tinitirikan ng aming bahay ngayon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, 4 na beses, ganyang kalaki ibinigay sa amin ngayon ng ating pinakawalang payos, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. 800 square meter, mga minamahal, ang ibinigay sa amin ng ating pinakawalang payos, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, talagang ang Diyos natin, mga minamahal, ay maraming kaparaanan, mga minamahal, kung magtitiwala lamang tayo sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung aking mahal na anak na sa Maynila, mga minamahal, talagang grabe ang kanyang kalungkutan, mga minamahal, sapagkat wala siyang talagang madaluhan doon sa Maynila, mga minamahal. Sapagkat noon, minsan, pumunta sila sa main church daw, mga minamahal, ay grabing siksikan, mga minamahal, mayroon pa daw nahilo. At sabi nila daw, kung maaari, doon na manood kayo lamang sa inyong tahanan, sabi nila, mga minamahal, yung mga iba, sabi nila, mga minamahal, grabing siksikan. Kaya wala siyang nadadalwan sa Maynila, grabe ang kanyang kalungkutan, mga minamahal. Alam niyo, kapag tumatawag yung aking mahal na asawa, mga minamahal, palagi kong sinasabi ng aking mahal na anak, Mama, wala nang ibang paraan. Kundi ako'y mag-resign sa trabaho para ako'y makadalo sa gawain ng ating pinakamalang payos. Sabi niya, mga minamahal, hindi namin sinasayang, mga minamahal, sa kanyang pagre-resign, mga minamahal. Sapagkat kagustuhan lang naman niya makadalo ulit sa ating pinakamalang payos, mga minamahal. Yun ang kanyang talagang kagalakan. Anong silbi ng trabaho, anong silbi ng pira kung hindi ka nakakadalo sa gawain ng ating pinakamalang payos? Amen. Alam niyo, Hallelujah. sabi ko sa kanya, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, kung yan ang talagang paraan para makadalo ka, sige,
resign ka na, sabi ng aking mga asawa, mga minamahal. Kaya grabe ang kagalakan namin ngayon, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, sapagkat ngayon, mga minamahal, kasama na namin, mga minamahal, ang aking panganay na anak, ngayon sa pagpupuri sa ating Praise the pinakawalang Lord. Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, sa mga bisita na hindi pa po nakakakilala sa amin, mga minamahal, ang gawain ito ay nasa buong katotohanan po, mga minamahal. Hindi na kami pupunta dito, mga minamahal, kung wala hindi katotohanan ang gawain ito, mga minamahal. Napakaraming mga bunagin doon sa mga tereng, mga minamahal. Napakaraming nadadaan ng mga bunagin dyan, mga minamahal. Ngunit bakit kami pa dumidiretso dito, mga minamahal? Sapagkat ito ang totoong gawain ng Diyos, mga minamahal. Walang makapapantay ang gawain ito, mga minamahal. Andito, mga minamahal, ang totoong pastor, totoong Diyos. That's mga right. minamahal. Hallelujah. At andito ang totoong pastor na nagtuturo ng buong katotohanan po, mga minamahal. Kaya ang lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Hildo Palisok, sa pinagpalang patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang grabing mga kahirapan ang kanila pong dinanas noon, mga minamahal ko. Subalit ang ating mahal na kapatid ngayon, nagpapatotoo, mga minamahal ko, na talagang sila po, mga minamahal ko, ay hinango mula doon sa kahirapan, mga minamahal ko. Amen? Sabi ng Psalms 34 verse 8, mga minamahal ko, O taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusted in Him. Kaya mga minamahal ko, halin natikman po natin, mga minamahal ko, ang katamisan. Amen? Amen? Walang mapait, mga minamahal ko, sa paglilingkod sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Bagamat may pinagdadaanan tayong kahirapan, mga trials, mga paalala. Pero mga minamahal ko, hallelujah, this will be converted into something sweet. Mga minamahal ko, ang sabi, mga minamahal ko, tikman ninyo ang katamisan ng paglilingkod. Mga minamahal ko, naalala ko tuloy yung mga patotoo ng ating mga minamahal kapatiran, na bagamat ang ulam nila, mga minamahal ko, ay can you imagine that? Mga minamahal ko, na talagang ma-subject kayo dyan sa isang sitwasyon na ang uulamin nyo, mga minamahal ko, ay asin. At yung kanin, mga minamahal ko, nilagyan na lamang ng tubig, mga minamahal ko. Sino pong nakaranas noon? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng ating mahal na kapatid, bagamat ganyan ang aming kalalagayan, pero mga minamahal ko, hallelujah, grabe ang aming kagalakan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sino pang magpapagalak sa atin kung wala tayo sa mahal ng Panginoon? Amen? Kung ganyang kalalagayan, mga minamahal ko, yung mga makasanlibutan, yung mga walang Kristo sa puso, ay talagang darating sa punto, nakakalungkot na talagang isusumpa nila, maging mga minamahal, ang kanilang mga pagkasilang. Amen? Amen? Kaya mapalad tayo, mga minamahal ko. Ang sabi ng ating mga kapatid kanina, mga minamahal ko, hallelujah, na overcome na niya yung kanyang pagiging magagalitin nung araw, mga minamahal ko. Yung easily provoke, mga minamahal ko, na espiritu, mga minamahal ko. Yun talaga, mga minamahal ko, dapat, mga minamahal ko, uuna nating pagtagumpayan, mga minamahal ko, sapagkat sinabi nga, mga minamahal, the 9 fruits of the Holy Spirit kasama yung long suffering, yung pagpapahinuhod. Amen? At kung wala tayo nun, mga minamahal ko, paano natin i-claim na tayo nasa mahal na Panginoon? Ang dami, mga minamahal ko, na talagang very dignified ang kanilang estado sa buhay. Amen? Mayaman, mataas ang pinag-aralan. Pero nung nagalit, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang bumaba. Amen? Yung anger na yan, mga minamahal ko, will uglify us. Papapangitin tayo talaga. At makakagawa tayo ng mga talagang hindi natin magugustuhan. Amen? Talagang paglabanan yung mga outbursts of emotion, sapagkat tayo po'y nasa mahal na Panginoon na. Amen? Ang nasa puso natin, mga minamahal ko, si Kristo. Amen? Kaya mga minamahal ko, para talagang maging mga minamahal ko, convincing tayo, mga minamahal ko, we don't have to exert effort talaga, mga minamahal ko. Dapat una tayong makitaan, mga minamahal ko, ng pagiging long suffering. Patience, mga minamahal ko. Amen? Amen? Ang sabi nga nila, patience is a virtue. Amen? Kagalingan. Kung meron kang pasensya, mga minamahal ko, you will go a long way, mga minamahal ko. Hallelujah. Sapagkat talagang, mga minamahal ko, marami kang magiging kaibigan. Tandaan niyo yan, mga minamahal ko, hallelujah. Maraming mananalangin sa'yo. Marami kang, mga minamahal ko, talagang, di ba, ang mga kaibigan ay talagang mga ano natin yan, mga jewels natin yan. Amen? Amen? Lalo na, mga minamahal ko, sa
church, mga minamahal ko, sa pamilya ng mga minamahal ko ng Diyos. Mga minamahal ko, talagang kailangan po natin mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal ko, ang napag-aralan na po natin mga minamahal ko, hindi pwede yung Lone Ranger sa gawain ng mga Panginoon, yung gusto mapag-isa parati, mga walang kaibigan, sapagkat he will be easily sniped by Satan. Amen? Pero kung nasa pack siya, nasa grupo siya, mga minamahal ko, malakas siya. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Nancy Bukiren, mga minamahal ko. At maganda na po ang ating beloved children's choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbati, pagpupuri at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat. Dobling paggalang po sa ating beloved Pastor, Evangelist Will de Almeida. At hindi rin natin makalimutan ang mga alaala turo ng ating mahal na Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Sa kanilang beloved na anak, sa mga beloved workers, sa pangangisiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang beloved na anak. Sa mga beloved elders na kapiling natin ngayon at sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po sa inyong lahat. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga kabutihan niya sa amin dahil napakabuti po ng mahal na Panginoon sa ating buhay. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil dati-dati ay may mga karamdaman po kami sa aking mahal na anak na mayroong pong asma na pabalik-balik kahit dahil sa doktor o sa albularyo ay pansamantala lang po ang kagalingan. Ngunit nung nakakilala po kami sa gawain ito, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus at sa aming patuloy na pagdalo, yun po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At Hallelujah. ganon din po ako ay mayroong sakit na UTI na taglay ko po nung elementary pa lang ako. At mahina po ang aking baga, may pagkahilo at may sinusitis. Ito po, sa aking, nung kami po ay nakakilala dito sa patuloy na pagdalo ay, yun din po ay pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At hanggang ngayon po, sa tuwing ako po ay nagkakasakit, ay sa mahal na, ang mahal na Panginoon po, sa mahal na Panginoon po ako humihingi ng kagalingan sa aking pagsisisi, pagpupuri at pagsusumamos sa Kanya ay pinapagaling po ang aking karamdaman. Minsan po ay nagkaroon po ako ng karamdaman na mataas po ang aking lagnat, hindi po ako makakain at talagang pag bumangon ako ay nasusuka ako at talagang andyan po na hindi ko kayang bumangon. Kaya ang ginawa ko po ay nagsumamo sa mahal na Panginoon na bagaman hindi ko kaya ay sa isip po ako ay nagpuri at nanalangin sa Kanya na ako pipagaling dahil siya lang po ang alam ko magpapagaling sa akin. At sa patuloy na panalangin sa aking pagpupuri ay yun po ay pinagaling po ng mahal na Panginoon ang aking karamdaman. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa mga kagalingan na pinagkakaloob niya sa akin. Dahil andyan po na minsan po may nararamdaman tayong panghina o sakit sa ating kaya. Ngunit sa mahal na Panginoon lang ako humihingi ng kagalingan. Maraming salamat sa mahal na Panginoon, maging ang aming pamumuhay dati ay tunay na napakahirap po. Andyan po na halos walang makain, lalo na sa panahon ng gawat, halos walang makain. Andyan po na kung minsan pinapaubayan na namin po yung pagkain sa aming mga anak para may makain sila at talagang napakahirap po. Maging sa kanilang pag-aaral po ay pahirapan po. Ngunit nung nakakilala po kami sa gawain ito, sa aming patuloy na pagdalo na bagamat andyan po ang kahirapan ay pinipilit namin dumalo kahit umutang ng pamasahe o ano po ay sa patuloy na
ay hindi po kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa Hallelujah. aming patuloy na pagdalo at pagsunod sa kanyang kalooban lang sa pagbibigay. Andyan po yung mga pagpapala na ipinagkaloob niya sa aming buhay. Kaya nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na sa kanyang kahabagan po na bagamat andyan po yung aming kahirapan, sa tulong at habag po ng mahal na Panginoon ay andyan po yung nakatapos po ang aking mga anak at may mga Praise trabaho God, na po hallelujah. sila ngayon. Sa kanyang kahabagan lang po dahil sa amin ay wala po kaming kaya na upang sila pag-aralin. At kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat ng kabutihan niya sa amin, sa kalakasan na ipinagkakaloob niya sa bawat isa sa amin, sa mga pag-iingat niya sa amin, lalo na sa aking mga anak sa kanilang pagpasok sa trabaho, sa kanilang pagdadrive. Maraming salamat po sa pag-iingat niya sa bawat isa sa amin. At pinasasalamatan ko po sa mahal na Panginoon na maging sa aking trabaho dati po, pag panahon ng gawat ay gawat din. Ngunit sa ngayon po, sa kanyang kahabagan po ay hindi na po gawat. Andyan po na Praise the Lord. andyan po yung mga Hallelujah. pagpapala na pinagkakaloob niya sa aking trabaho. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Talagang napakabuti niya sa amin na hindi niya ako pinababayaan sa lagi ang aking karamay na kung minsan may dumarating na pagsubok, mga problema, subalit ang mahal na Panginoon hindi niya ako pinabayaan. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Ituloy po natin yung palakpak na yan. Mga minamahal ko, lakasan pa natin, mga minamahal ko. God bless you, beloved Sister Nancy Bukiren, sa inyo pong pinagpahalang patotoong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na talagang siya po ay ating sustainer, tagapagtaguyod. Mga minamahal ko, talagang nabanggit na ating mga kapatid yung kanilang kahirapan ding pinagdaanan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, those mga minamahal ko, hallelujah, itong mga kahirapan na yan, mga minamahal ko, ay already a thing of the past. Amen? Lumipas na, mga minamahal ko, sapagkat ang sabi nga niya, mga minamahal ko, dati-rati nung panahon ng gawat ay talagang nararamdaman nila, nararanasan nilang grabing kahirapan. Ngayon po ay panahon ng gawat, mga minamahal ko, amen? Ang gawat po, mga minamahal ko, yung panahon, mga minamahal ko, na talagang katatanim pa lamang ng mga palay na yan. Mga minamahal ko, wala pang anihan. Kaya talagang yung mga magsasaka, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nahihirapan. At alam mo naman po natin, mga minamahal ko, na mas often than not, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga puhunan ng mga yan ay inutang din nila, mga minamahal ko. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, mapalad ang ating mga kapatid. Ngayong gawat na ito, mga minamahal ko, hindi na nila nararanasan. Mga minamahal ko, pinagpalang lubos, mga minamahal ko, talagang provided ng Panginoon ang kanilang mga pangangailangan. At this point in time, habang naghahanda, ating pong beloved children's choir, tayo po muna lahat ay tumayo. Tayo po muna yung umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Praise the Lord, hallelujah. At ating samahan, mga minamahal ko, ang mga kupunan ng mga chikiting na ito, mga minamahal ko, sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved children's choir. Praise the Lord, hallelujah.
I fall. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I fall. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. And hears me when I call. And hears me when I call. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, beloved children's choir. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Patuloy tayo na makapakinig ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patotoo. At atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Pumalakpak muna tayo sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At kindly po, mga minamahal ko sa ating mga kapatid, double time para hindi po magkaroon ng gap yung atin pong testimony portion. Hallelujah. At maganda rin po ating beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakabatas na pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na pinungsos lamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at ating din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida at aking din pong binabati ang kanilang mga anak. Gayon din po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, ganon din po sa kanilang anak. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, magandang hapon na po sa inyo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pinagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na pinungsos mga minamahal at hindi man nakarapat dapat na tumayo dito mga minamahal upang banggitin ang pangalan niya mga minamahal. Pero karapat dapat lamang mga minamahal na purihin, luwalhatiin, dakilin, sambahin na ating pinakamamahal. Right. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, ako po yung nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa pamamagitan lamang ng TV program. Mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, ako ay matagal na nanood mga minamahal, hanggang sa ako'y kinabagan mga minamahal na makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Aking hinanap yan mga minamahal, natagpuan ko yan mga minamahal sa dyan po sa Lukban mga minamahal. Hanggang sa una kong dalo mga minamahal, ako'y nagpabautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan mga minamahal, ako'y saglit lang mga minamahal at ako'y napahiwalay mga minamahal. Hanggang sa nandyan mga minamahal, natutunan ko ng magbisyo mga minamahal, uminom at gumamit ng marijuana. Hanggang sa ako'y nakapagtrabaho mga minamahal, talagang ako'y naranasan ko rin gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Pero sa kabagan lamang na mahal na pinagsus mga minamahal, kung aking maalala lang nakilala ko ang mahal na pinagsus taong
2000 mga minamahal or 1999 hanggang sa ako'y napaiwalay mga minamahal. Ngayon mga minamahal, ako'y binilik ng mahal na Panginoon sa nung year 2016 mga minamahal. Talagang napakatagal na panahon mga minamahal. Pero nung pagbalik ko dito mga minamahal, talagang ako'y binago ng mahal na Panginoon. Yung mga vision na yan, tinanggal na sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya Oh, ako'y glory to nagpupuri, God. nagpapasalamat sa mahal Hallelujah. na Panginoon. Gayon din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Dati mga minamahal, nung ako'y napaiwalay, talagang nandiyan ang mga disgrasya. Mga minamahal, talagang naranasan ko madisgrasya sa motor. Talagang aking dinadrive na motor mga minamahal, sumulpok sa tricycle mga minamahal. Pero sa kabagan lamang ng mahal na Panginoon, bagamat nung time na yan, ako'y napaiwalay mga minamahal, pero nandiyan pa rin ang kabagan niya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pag-iingat niya sa akin mga minamahal. Gayon din, naranasan ko rin mga minamahal, ang aking sinasakyan na motor mga minamahal ay haleluya, talagang yan ay sumimplang sa gitna ng kalsada mga minamahal ko. Aking maalala, 2 beses yan mga minamahal. Nung ako'y napaiwalay, talagang dati mga minamahal, talagang magiinom tapos hanap pa ng ibang mapag-iinuman. Talagang kahit saan yan bumabiyahe kami mga minamahal. Mga minamahal, talagang naranasan ko sumimplang sa gitna ng kalsada. Pero sa kabagan lamang na mahal na Panginoon, bagamat nung time na yan ako'y napaiwalay, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Kaya pinagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal ng Isus. Nung ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang yan, kami pupunta ng dagupan mga minamahal upang kami kukuha ng drugs mga minamahal. Talagang pagpasok namin sa iskinita mga minamahal, talagang tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Nung time na yan, ako'y napaiwalay mga minamahal, pero nandiyan pa rin ang pag-ingat ng mahal na Panginoon. Yung sumpak na yan, hindi pinutok mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal ng Isus sa kanyang pag-iingat sa akin mga minamahal. Gawin din mga minamahal, naranasan ko rin tutukan ng baril mga minamahal. Nung time na ako'y lasing, ako'y nakabato ng sasakyan mga minamahal, yan ay bumaba. Pero sa kabagan lang ng mahal na Panginoon, bagamat nung time na yan mga minamahal, wala na ako sa gawain. Nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat, gabay, patnubay sa akin mga minamahal. Kaya yung nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Gayun din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung aking measure lang mga minamahal, nung time na ako'y abroad mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Nandyan, ako'y madalas mga minamahal, talagang nawawalan ng budget mga minamahal. Talagang naranasan ko mga minamahal ang himala ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang siya po ang great provider mga minamahal. Minsan mga minamahal, talagang kinabukasan mga minamahal, talagang wala na akong tubig mga minamahal. Talagang wala na akong maibili mga minamahal. Bagamat pwede kaming manghiram sa aming pinagtatrabaho, pero hindi ko po ginawa yan mga minamahal. Ako'y nanampalataya mga minamahal. Kinagabihan, ako'y nagpuri, nanalangin sa pinakamamahal na Panginoon na siya magpo-provide. Mga minamahal, nagulat ako. Talagang kinabukasan, pagpasok ko mga minamahal, talagang siya po ang nag-provide mga minamahal ng pera. May nagbigay sa akin, talagang Praise God, siya po ang hallelujah. great provider mga minamahal. Gayun din mga minamahal, naranasan ko rin dyan mga minamahal, mawalan ng bigas mga minamahal. Talagang ganun ulit mga minamahal, ako'y nagpuri sa mahal na Panginoon, kinagabihan, nanalangin. Kinabukasan mga minamahal, talagang nandyan ang katugunan mga minamahal. May ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking katrabaho mga minamahal. Talagang sabi niya sa akin, tara Sander, bili tayo ng bigas. Sabi niya ganyan, pero sabi ko mga minamahal, naubusan ako ng budget. Ang Beloved sabi niya youth mga and minamahal, singles talagang choir, please prepare. siya nang bahala mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal ng Isus. Kaya din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamahal ng Isus mga minamahal. May share ko lang din mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Bagamat Amen. ang aking Hallelujah. sinasahod mga minamahal ay medyo may kalaitan mga minamahal. Pero talagang iniisip ko palagi yung pagbibigay sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Yan ay ang 20% mga minamahal, talagang hinigitan ko yan mga minamahal. Bagamat minsan ako'y nahihirapan, talagang hinigitan ko ang pagbibigay mga minamahal hanggang sa mga oras na ito mga minamahal. Sa kanyang pag-iingat mga minamahal, nung time na ako, pandemic mga minamahal, ako'y isa sa akong nawalan ng trabaho mga minamahal. Kumbaga mga minamahal, na-lay off mga minamahal.
ang pinapasok mga minamahal ay yung isa kong kasama mga minamahal. Halos isang buwan din akong naliop mga minamahal, pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, talagang nag-text ang HR namin sa akin mga minamahal. Sabi niya, wait ko daw ang kanyang signal mga minamahal. Ang sabi ko naman, salamat mga minamahal. Araw din ng gawain yun mga minamahal nung sila yung nag-text sa akin. Ganon din mga minamahal. Nung araw na naman mga minamahal, tinix ako sa mga minamahal. Talagang sabi niya sa akin, Sander, pumasok ka na sa yung trabaho mga minamahal. Ang mga minamahal, ang naliop mga minamahal, yung naunang kapalit ko mga minamahal. Bali ako po yung binalik mga minamahal sa trabaho. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon. Talagang hindi kanya pababayaan mga minamahal. That's right, amen, hallelujah. Sa mga pagpapala mga minamahal, talagang last December mga minamahal, talagang malit lang aking sahod mga minamahal, pero talagang hindi ko lubos maisip mga minamahal. Talagang mahal na Panginoon nag-provide mga minamahal isang brand new na sidecar mga minamahal. Baga talagang kung isipin ko pa saan ko makukuha yung bagay na yun, sapagkat malit lang aking sahod, pero isa lang ang mga minamahal ang tama katotohanan. Ang ating mahal na Panginoon ay great provider, ay ikaw lamang That's right, hallelujah. mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, kaluwalhati ang kadakilan, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. God bless you, beloved brother Sander de los Santos, hallelujah, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At linawin lamang po natin mga minamahal ko, amen, sabi ng ating mga kapatid, nung siya po'y napahiwalay sa mahal na Panginoon, ay talagang naroon pa rin ang kahabagan ng mahal na Panginoon. One of a kind po yan, mga minamahal. Wag nating mga minamahal ko generalize na kapag mga minamahal ko, tayo po iaalis sa poder ng mahal na Panginoon. Amen? Ay parati na lamang mga minamahal ko na talagang susundan tayo ng mga pag-iingat ng mahal na Panginoon. Hindi po ganyan parati. Amen? One of a kind, mapalad ang ating mga kapatid. Sapagkat mga minamahal ko, talagang ilang beses siya, kung talagang masinop tayo na nakinig sa kanyang patuto, ilang beses siyang talagang nasoong sa kapahamakan. Amen? Muntik na siyang mabaril, mga minamahal ko. Siya ay nagkakaso ng katakot-takot na matunan sa sasakyan. Mga minamahal ko, napasama sa mga drug dependence, mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit ang sabi ng ating mahal na kapatid, mapalad siya at siya'y nakapanumbalik, mga minamahal ko. Nabigyan pa siya ng pagkakataon. Pero it doesn't always happen. Amen? So nakakatakot na bagay, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo po'y mapahiwalay sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagat ika nga, mga minamahal ko, yung dati natin, mga minamahal, before that we came to know Christ, mga minamahal ko, talagang marami tayong bisyo. Ngunit kapag mga minamahal ko, tayo po'y mga minamahal ko, hallelujah, nalinisan na at bumalik uli doon sa mga minamahal ko, hallelujah, tinatawag na mga minamahal ko, pagtalikod. Amen? Patotoo ng mga nag-backslide, mga minamahal ko, mas lalo pang naging worse ang kanilang naging sitwasyon. Amen? Yung dati nilang apat na bisyo, mga minamahal ko, hallelujah, times 7 pa, mga minamahal ko. Kaya, totoo talaga, mga minamahal ko. Amen? Ang sinasabi ng banal na kasulatan, mag-aakay. Amen? Ang espiritu ng kaaway, mga minamahal ko, ng kanyang makakasama pa sapagkat nasumpungan na niyang malinis, mga minamahal ko, wala nang nakatirang Holy Spirit sa puso, mga minamahal ko, ng kanyang anak, mga minamahal ko, come! Ang sabi ng mga minamahal ko, hallelujah, ng mga aliporis ng diablo, mga minamahal ko, tara na at manirahan tayong muli, magkumpulan tayo doon sa isang Kristiyanong na mga minamahal ko, wala ng banal espiritu ng Diyos. Nakakatakot na bagay. Amen? At habang naghahanda ang ating beloved youth and singles choir, tayo na munang lahat ay tumayo, mga minamahal ko, hallelujah. It's beginning to rain, hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father, saying, whosoever will come and drink of this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain.
If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Praise the Lord. Hallelujah. At ating mga samahan, mga minamahal kong mga hanay ng mga kabataang ito na napabilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah.
for you. All I am is thirsty for you. Nothing else but you can satisfy my soul. Passing by the outer court and coming to your holy place, Lord, I never stop. I want to see your face. As I turn my heart to you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory. Amen. Hallelujah. To Hallelujah. see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. All I am hungers for you. All I am is thirsty for you. Nothing else but you can satisfy my soul. Passing by the outer court and coming to your holy place, and Lord, I never stop. I want to see your face. As I turn my heart to you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory, to see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. As I turn my heart to you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory, to see your face and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. I want to know you and live in your presence. You put this longing inside. Now I find grace at your side. As I turn my heart to you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory, to see your face Hallelujah. and be changed, to never be the same, oh Lord. Show me your glory. As I turn my heart to you,
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Show me your glory. To see your face and be changed. To never be the same, oh Lord. Show me your glory. As I turn my heart to you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory. To see your face and be changed. To never be the same, oh Lord. Show me your glory. Patuloy pa nating awitan natin yung pinakamamahal ng Panginoon, mga minamahal ko. Hallelujah. Habang ating patuloy na nararamdaman ng napakatamis at banal na presensya natin, pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Take my veil away, oh Lord. Show me your glory. To see your face and be changed. To never be the same, oh Lord. Show me your glory. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. To you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory. To see your face and be changed. To never be the same, oh Lord. Show me your glory. As I turn my heart to you, take my veil away, oh Lord. Show me your glory. To see your face and be changed. To never be the same, oh Lord. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. Amen. Hallelujah. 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 God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. We thank the Lord, hallelujah, for His holy presence in our midst, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang hindi natin kayang mabayaran ng kagandahan loob na ating pinakamamahal ng Panginoon na sa tuwi-tuwi na mga minamahal ko, hallelujah. Atin pong nararamdaman ang Kanya napakatamis at banal na presensya, mga minamahal ko. What a spiritual blessing indeed, mga minamahal. At tayo po patuloy pa, mga minamahal ko, na makapakinig ng ating pong mga pinagpalang mga patotoo. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Sister Bea Michelle Aquino. At ang huli po ay ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldistrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and sa kanila po mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng aking pagbati sa lahat mo ng pastor, workers, elders na kapiling po natin ngayon, mga minamahal. Maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang
Isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagkakataong ito, mga minamahal na ipinagkaloob niya po sa akin upang siya aking mapasalamatan sa mga oras na ito, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, ako rin po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus dahil andyan nga po yung banta ng COVID-19, mga minamahal, ngunit lubos po tayong pinagpala dahil malaya pa rin po tayong mga minamahal na nakapagpupuri sa ating pinakamamahal na Paisus. Right, hallelujah. Lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus at ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Sariwain ko lamang mga minamahal dati nung hindi pa po ako nasay dito sa ating banal na gawain. Andyan po mga minamahal na meron pa akong dinadaluhan ng ibang sekta, mga minamahal. Born again siya, mga minamahal, ngunit ito ay Trinitarian, mga minamahal. Andyan nga po na sa tagal-tagal, nung tumagal pa ako dun, mga minamahal, andyan nga po na hindi naman po mga minamahal sa pagbaba sa kanilang mga minamahal sa aking pinanggalingan dati. Ngunit mga minamahal, sa lagi-lagi ko po itong mga pagdalo, mga minamahal, andyan nga po na ni minsan, mga minamahal, hindi ko po lubos na nararamdaman yung banal na presensya, mga minamahal. Andyan nga po na naghanap po ako mga ng totoong gawain, mga minamahal. Nung natagpuan ko, mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade, nasabi ko, mga minamahal, na ibang-iba, mga minamahal, ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Paisus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya lubos ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus at ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Sariwain ko lamang, mga minamahal, ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Paisus sa aking beloved kuya, mga minamahal. Andyan nga po, mga minamahal, ang aking beloved kuya ay isang security guard, mga minamahal. Sa dako po na LTO, mga minamahal. Noon po yung mga minamahal, nung June 2020, mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali. Andyan nga po, mga minamahal, na required po sa kanila, mga minamahal, ang magpa-rapid test, mga minamahal. Kaya ni-rapid test po sila, mga minamahal, at sa hindi inaasang pagkakataong, mga minamahal, ang aking beloved kuya ay nag-positive doon, mga minamahal. Nung kumalat po, mga minamahal, doon po sa aming buong barangay, mga minamahal, dyan po na pinag-quarantine po kami agad, mga minamahal, ng kapitan, kapitan namin doon, mga minamahal. Andyan nga po na 14 days, mga minamahal, yung aming quarantine, mga minamahal. Andyan po na sa mga oras na yun, mga minamahal, ang mga tao po doon, mga minamahal, ay hindi na po kami nalalapitan, mga minamahal. Maging ang aming mga kamag-anak, mga minamahal, takot na po silang lumapit sa amin, mga minamahal. Andyan nga po na sa mga oras din yung mga minamahal, naranasan din po namin ang pag-uusig ng mga tao, mga minamahal. Dahil andyan po na sinasabi nila po sa mga minamahal na isa daw po kami family COVID-19, mga minamahal. Andyan po mga na sobrang sakit, mga minamahal, ngunit andyan po ang pag-comfort ng ating pinakamamahal na Praise Paisus. the Lord. Hallelujah. Sa mga oras na yung mga minamahal, sumapit po ang araw ng Thursday, mga minamahal. Andyan po na nagpa-swab test ang aking beloved kuya. Nag-decide po siya, mga minamahal, na magpa-swab test na agad, mga minamahal. Andyan po na dumating po yung Friday, mga minamahal. Ayun po ay araw po din ng ating banal na gawain. Nandiyan, mga minamahal, na sa mga oras na yun, mga minamahal, nagpuri kami sa ating pinakamamahal na Paisus. Nag-ayuno din po kami, at nagpabot din po kami, mga minamahal, ng backup prayer dito po sa ating banal na gawain. At alam niyo, mga minamahal, nung araw po ng Friday, mga minamahal, tinugon ng ating pinakamamahal na Paisus ang aming dalangin dahil, mga minamahal, ang aking beloved kuya ay nag-negative po sa swab test na yun. Kaya lubos labis ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Paisus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Alalahanin ko lang, mga minamahal, nung maigpit pa po itong pandemya, mga minamahal, dahil ako mismo, mga minamahal, kasama ko po ang aking mga beloved pinsa, mga minamahal, naranasan po namin maglakad, mga minamahal, mula sa aming tahanan hanggang dito sa ating banal na gawain dahil hindi po kami sa live webcast lamang, nanonood lamang po sa live webcast lamang, mga minamahal. Diyan po na nag-decide po kayo, mga minamahal, na naglakad mula sa aming tahanan hanggang dito. Andyan po, mga minamahal, sa aming paglalakad, mga minamahal, sa daan, mga minamahal. Kung makikita niyo, mga minamahal, sobrang higpit ng mga checkpoint, sobrang dami ng nag-checkpoint, mga minamahal. Ngunit andyan po, mga minamahal, sa bawat
pagdaan po namin doon sa checkpoint, mga minamahal, andyan po yung rebuke namin, mga minamahal. Hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus. Andyan po na mga minamahal na pinararaanan din po kami mga minamahal. Kaya lubos ko po yan Praise the pinasasalamatan Lord. sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga oras na yun, mga minamahal, andyan po na kung iisipin natin mga minamahal, sobrang layo mga minamahal. Dahil kung sobrang layo mga minamahal po na pagod, mga minamahal, yung pawis namin mga minamahal, yung sakit ng paa mga minamahal, yung gutom mga minamahal, dahil fasting po kaming lahat ng mga minamahal. Ngunit alam po namin na pagdating namin dito sa ating banal na gawain, kagalakan ang aming mararamdaman. Kaya lubos-labis ko po yan pinasasalamatan Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan, pag-iingat niya po sa aking buong pamilya, maging sa aming mga buong pamilya dun po sa dako ng Maynila mga minamahal. Dyan po na alam naman po natin mga minamahal na sobrang dami po ng COVID-19, COVID-19 cases dyan mga minamahal. Ngunit alam ko mga minamahal na hindi nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon na pag-iingatan ang aming mga kamag-anak po dyan sa dako ng Maynila mga minamahal. Andyan po, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpuprovide niya po sa aming pangangailangan sa araw-araw mga minamahal. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa sa pagpapalang pisikal, pinansyal, material at higit-higit po sa pagpapalang espiritual at bagamat hindi man po karapat dapat sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Paisus, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Survey Michelle Aquino, for that blessed testimony. At narinig po natin mga minamahal ko yung kanilang pinagdaanan nung umpisa. Mga minamahal ko yung pandemic na ito. Mga minamahal ko nung nagdeklara ng mga minamahal ko, the highest alert level, yung ECQ, Enhanced Community Quarantine. Mga minamahal ko, walang public transportation. So talaga mga minamahal, saludo tayo sa mga Kristiyanong ito, mga kapatid na ito, mga minamahal ko, na talagang hindi na kontento, mga minamahal ko. Amen? Sa totoo lang, kung gusto nilang mag-play safe, mga minamahal ko, ay doon na lamang sila sa kanilang tahanan sapagkat meron naman pong available na live streaming, mga minamahal. Amen? Amen? Pero nag-decide ang mga kabataang ito, silang magkakapatid, mga minamahal ko, hallelujah, walang public transportation, nilakad po nila, mga minamahal ko, yung mahigit 10 kilometers mula doon sa kanilang tahanan hanggang dito, mga minamahal ko. Sinong makakagawa niyan, mga minamahal ko, kung wala ka talagang mga minamahal ko, hallelujah, yung tinatawag mga minamahal ko na commitment, mga minamahal ko, committed Christian, amen? Na handang masalubungin, mga minamahal ko. Napaka-stricto ng mga checkpoints noon, mga minamahal ko. In fact, bawal yung mga naglalakad, huhuliin at talagang pagmumultahin, mga minamahal ko. Pero itong mga kabataang ito, mga minamahal ko, hallelujah, na mga minors, imagine that, mga minamahal ko, pinapalagpas ng mga roving, mga minamahal ko, hallelujah, pulis mobile, amen? Ay talagang nasa kanila ang mahal ng Panginoon. Amen? So, mga minamahal ko, hallelujah, kapag talagang hinakbang po natin talagang ating pong pananampalataya, ay talagang sasamahan tayo ng mahal ng Panginoon. Amen? Eh, isa lang yung nagsabi ng amen. Kapag ginakbang po natin ang ating pong pananampalataya, sasamahan tayo ng mahal ng Panginoon. Lahat na magsabi ng amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Medyo yung mga iba ang layo ng tingin, mga minamahal ko. Kinakailangan po natin talaga maging attentive, mga minamahal ko, para mga minamahal ko, talagang maibigay ang marapat na papuri sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen? Hindi tayo, mga minamahal ko, nag-aangat ng tao, mga minamahal ko, pero yung kanilang ginawa, mga minamahal ko, hallelujah, na walk of faith na tinatawag, mga minamahal ko, karapat-tapat tularan. Worthy to be emulated, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At sa huling magpapatotoo na tayo, mga minamahal ko, narito po ating mga beloved brother Fernando de Guzman, at maganda na po ang ating beloved finest choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri,
pasalamat, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa atin, minamahal Pastor Weldy Almeida, at ganoon din sa kanyang alaala at turo ng ating Assistant Linasi Almeida. Assistant Pastor. Assistant Linasi Assistant Pastor po. Pastor Lina Almeida. Praise the Lord, hallelujah. At ganoon po sa mga manggagawa, aking binabati ang ating ordained preacher Bobo Inier, at ganoon din sa mga beloved elders, at ganoon din sa mga awit, manhugtog, at ganoon din sa mga mananampalataya na nandito sa ating mahal na Panginoon si Kristo. Ako ay nagpapaabot ng pagbati na magandang hapon na po, mga minamahal. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa atin mahal na Panginoon si Kristo sa biyaya na walang hanggan na binigay niya sa silong ng langit ang ating buktong na anak. Noong araw, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon si Kristo, mayroon din kaming namulatan na relihiyon, mga minamahal, Roman Catholic, mga minamahal. Diyan po kami lumaki hanggang sa kami magkaroon ng edad, mga minamahal, na hindi pa kami nakakilala sa mahal na Panginoon. Ngunit bigo kami sa relihiyon na yan, mga minamahal. Naroon din po kami sa pagdalo, ngunit bigo yung mga panalangin namin, mga minamahal. Sapagkat nandun po yung mga karamdaman namin, kaguluhan ng isang pamilya, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus Kristo. Meron po kaming na-save sa isang gawain nito. Siya po ang daan para kami makakilala sa mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Kami po, ako po may karamdaman din po, mga minamahal, na sakit sa puso, mga minamahal, nervous, sakit sa ulo, mga minamahal. Yan po, dala ko po yan hanggang sa ako magkaedad, mga minamahal. Nakuha ko po yan sa aking bisyo, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal. Paggamit ng mga marijuana, mga minamahal. At sa dumi ng pag-iisip, mga minamahal. Yan po ay taglay ko po sa aking buhay, mga minamahal, nung hindi pa kami nakakilala sa mahal na Panginoon si Kristo. Ngunit salamat sa biyaya at himala ng Diyos sa aming buhay, sa ministeryong ito ng ating mahal na Panginoon Hesus Kristo, na may nagpangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan ng ating beloved Pastor Weldy Almeida. Siya po ang daan para kami makakilala rin sa mahal na Panginoon Hesus Kristo. Kaya lubos po akong nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ako po ay nabautismuhan sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus Kristo. Ako po ay nagpatuloy lamang, mga minamahal. Hindi ko po namamalayan, ako pala pinagaling na rin ng mahal na Panginoon at binagong lubos ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang himala ng mahal na Panginoon, itong nakaraan araw lang po, Friday, mga minamahal. Dumating po yung sulat ko, mga minamahal, galing ng Maynila, galing ng Maynila. Ako po ay nalalangin sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, gabayan mo po ako sa aking daan patungo sa LBC, mga minamahal. Pumunta po ako sa LBC, mga minamahal. Nung pumunta po ako doon, kinuha ko po yung sulat. Ang sabi sa akin, wala pa, hintayin mo lang, nandiyan na, sabi niya. Nung pagdating ng sulat, mga minamahal, sa dami ng dumating na sulat, mga minamahal, tinawag na po ako, sabi ng isang counter doon, pinakita ko po yung tracking number, mga minamahal. Nung kunin niya na po yung sulat, mga minamahal, sa likod, mga minamahal, sa dami ng sulat. Ngunit nagtaka po siya, mga minamahal, bakit yung aking sulat nasa harapan niya na? Ang sabi niya sa akin, bakit nandito sa harapan? Ang sabi ko po, nilagay ng mahal na Panginoon dyan sa lamisa mo. Sirang ko na sana sa Word of God, kaya marami po ang kumukuha ng sulat, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa mga himala na yan na pinapakita ng ating mahal na Panginoon si Kristo. Kaya salamat din sa mahal na Panginoon mula nang ako nagtrabaho sa Sambais, mga minamahal, papag-iingat niya sa aking trabaho, mga minamahal, bilang isang maker, mga minamahal. Ako po'y nalalangin sa mahal na Panginoon pagpasok ko sa loob ng underground, mga minamahal, ang pag-iingat ng Diyos
mga minamahal, ay pinapakita sa akin minamahal. Meron po kami, nasa po 250 meters ang layo po noon bago kami magtrabaho sa harapan, mga minamahal. Meron po akong kasama na 3 mga minamahal. Kami po ay naglilinis sa harapan, mga minamahal. Ngunit yung back nung sa taas po, nakita po namin, talagang maganda yung ground. Nilinisan po namin yung mga waste, saka ore, mga minamahal. Pagkatapos namin nalinisan po yun, umatras na po kami. Biglang bumagsak po yung napakabigat na bato sa back, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon Jesus sa mga himala na yan na nagpapatibay sa aking pananampalataya. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko ang biyaya na walang hanggan, ang pisikal na pangangatawan, ang higit po sa lahat, spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman. Sa inyo pong patutuong yan. At talagang God, mga minamahal ko, is our protector. Amen? Sino pong naniniwala na ang Panginoon ang siyang ating tagapag-ingat? Magsabi ng praise the Lord. At mga minamahal ko, napakadelikado po talaga magtrabaho sa isang mining firm, mining company. Mga minamahal ko, sila po yung talagang pumapasok doon sa underground. Mga minamahal ko, amen? At nung mga minamahal ko, ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, nung talagang malinisan nila ng mga minerals, yung underground na yon, mga minamahal ko, ay siya namang pagbagsak ng napakalaking tipak ng bato at talagang muntik na po silang matabunan. Amen? At just in time talaga kung mag-ingat natin pong pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At alam po natin yan, marami po na pong mga miners, mga minamahal ko, ang nabaon ng buhay. Amen? Amen? Kaya napakadelikadong trabaho po niyan, mga minamahal ko. Pero ang kahabagan naman ng Panginoon, ganun na lamang. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Diyan na po natatapos ang ating pong testimony portion. At sa mga baguhan, ngayon lamang po natin nakasama ay challenge ko po kayo, mga minamahal ko. Ini-invite po namin kayong dumalo sa ating Friday overnight worship at mas marami pa pong mga testimonies ang inyo pong mapapakinggan, mga minamahal ko, sapagkat medyo limitado ang ating oras, mga minamahal ko, ngayon pong Sunday General Worship. At patuloy tayo, mga minamahal ko, na makipag-unay sa ating pinakamamahal ng Panginoon. We see to it, mga minamahal ko, na hindi masayang yung ating pong ginawang pag-worship ngayon, mga minamahal ko. Amen? Naglaan tayo ng panahon, nag-exert tayo ng effort na makapunta rito, mga minamahal ko. Well, we make the most out of it, mga minamahal ko. Amen? Na hindi ito pagsasayang, mga minamahal ko, ng panahon. Amen? Pagkos pagpapalang lubos sa ating, mula sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Now, beloved brethren, let us all welcome. Tayo na pong lahat ay tumayo. The Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
'cause it's your song, Lord. You created music so it could sing. To be praising your name, this place is so full of your light. And I thank you for sisters and brothers like me, and the song we're singing tonight. 'Cause it's just in the tune of the raindrop and the song of the wind. All music begins in your heart. When we live a song, we're just sending it home, right back where it starts. 'Cause it's your song, Lord. You created a gift that we breathe. It's your song, Lord. You created music so we can sing. So we'll send a melody right back around. We'll make a perfect circle with our sound. We love to lift our voices, Lord. I sing a song for you. We love to lift our voices, Lord. 'Cause every time we do, we're singing your song, singing your song, singing your song for you.
Jesus, just to speak the precious name of Jesus. We have seek a place to hide, the weeping of my heart subside. What a comfort just to know I can speak His name again. His name is a strong mighty tower, a solid rock in this troubled land. His name is a strong mighty tower, standing firm like a giant of faith. Down the hills and the mountains may fall away into the deepest sea, but the mighty name of Jesus, tower of faith, tower of Jesus, just to speak the precious name of Jesus. I feel heard His spoken words. I cried aloud, my Lord hath heard. What a comfort just to know I can speak His name again.
And His mercy endureth forever. Hallelujah. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good. And His mercy endureth forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good. And His mercy endureth forever. Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Kay buti mo. Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Hallelujah. Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Oh, kay buti mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Oh, kay buti mo. Ang pag-ibig mo hindi nagbabago. Oh, kay buti mo. Pag-ibig mo hindi nagbabago. Ay, namahal. Samantalahin po natin ang pagkakataon kung ito'y kilos sa ating malapit sa ating kalagitnaan. Huwag po kayong manood dito sa harapan. Makipag-usap kayo sa ating Panginoon. Hallelujah. Kapagan tayong lahat. Maramdaman natin ka na napakatamis na presensya. Kailangan natin. Lord, your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hand.
From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Misanan pa. I love you, Lord. Lord, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. All my life, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and the darkest night. You were close like no other. I have known you as a father, and I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life Thank you so much, Lord Jesus. You are Spirit of God. The children, Lord. You be Lord. Bring us all into the Spirit. To the children, the Spirit, Lord. Bring us all into the Spirit, Lord. Hallelujah. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender back. I give you everything. Your goodness is running after me. It's so life you have been faithful. So my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. I love you. Hallelujah. Hallelujah. And all my life you have been so good. With every breath that I am able,
Hallelujah. Hallelujah. Maminamahal, lugi po kayo kung kayo'y manonood lang sa amin dito sa harapan. Terrible ng pagkilos ng ating mahal na Panginoon para tayong mga tuod yan sa crowd. Makipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon. Handa siyang magpatawad sa lahat ng ating nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Kumikilos sila sa ating kalagitnaan dahil siya nalulugod sa ating mga ginagawa. Nalulugod ang ating Diyos sa ating ginagawa, paminamahal. Yung ating mga pagpupuri, nakapailang lang sa trono ng biyaya ng ating mahal na Panginoon. Huwag ninyong sayangin. Tagalog ng awiting yan, maminamahal. Habang atin mo ng awitan, atin mo ng ipanalangin tayo, biyayaan ang kinagsantong Espiritu. Na kinapapagpala namin Diyos, ama namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, patawarin mo kaming lahat na narito. Hugasan mo kami na iyong kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo amin, mahal, ibig ng mga kapatirang kasama narito sa aming mga pananambahan. Sa lahat ng aming mga webcast viewers, sa YouTube, halalat sa Facebook, ipuin mo sila, man, Panginoon. Maramdaman namin lahat ang napakatamis na presensya. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang. Cast out, cast out, cast out! Satan be frozen, cast out in our midst in the mighty name of Jesus. Amen, amen, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Is the Lord and most worthy of our praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of all praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great
It's the Lord in whom we have the victory. He has against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Praise the Lord, praise the Lord. God bless you, choir. Hallelujah, hallelujah. I love you, Lord. I love you, Lord. God bless you, choir. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. You make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You filled my hunger with honey from your sweet, sweet word. You make me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd. You are my Jesus. You are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay na pangungusap mo. Ayaw kong magkulang sa kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas. Malakas na may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay, sa kanyang napakatamis na presensya, maminamahal, na minsan pang binuhos sa ating kalagitnaan. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, aming dakilat mapagpalang Diyos. Hallelujah sa hapong ito, hallelujah. At napakatamis, maminamahal, na talagang purihin ang ating napakabait na Diyos dahil sa kanyang banal na presensya. Amen. Sinusuklian yung ating pong mga pagsisikap, yung ating mga paghihirap, yung ating pong kalungkutan. Amen. Pinapalitan, maminamahal, ng totoong galak galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ating napakabait na Diyos. Hallelujah. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. We give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, children-in-law, and grandchildren, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders. Magandang hapon po sa ating lahat, sa ating minamahal na mga kapatiran. Kung may mga dala kayong bunga, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome po sa ating mga bunga. Hallelujah, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Amen. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, pagpapasalamat ay ating mong pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. At sa mga sandaling ito, maminamahal, narito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng ating pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Praise the Lord. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 18, maminamahal, sundan po ninyo ako sa aking babasahing mga talata. Dito po sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 18, talatang 19, sinabi rito, makalawa akong nag-aayuno sa isang linggo. Nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinakamtan. Sa English, I fast twice in the week and I give tithes and all that I possess. Maminamahal, ito po yung kataga na binitawan ng isang Pariseyo. At dito, maminamahal, ating napag-alaman na ang ginagawa ng Pariseyo ay hindi nagiging kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-aayuno daw siya sa isang linggo ng 2 beses at nagbibigay siya ng kanyang ikapo pero hindi pa rin naging katanggap-tanggap. Bakit kaya? Sagutin ko, maminamahal, ang tanong na yan kung bakit. Dahil hindi sapat ang kanyang pag-aayuno ng 2 beses lamang sa isang araw. Lahat po na nakaunawa at sumusubaybay sa aking sinasabi ay magsabi ng Amen. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Dahil ang gusto ng ating mahal na Panginoon, hindi lamang 2 days. More or less, ating lagpasan itong sinabi ng Pariseo, 3 days. Amen. Amen. Sa papaanong paraan itong 3 days na malalagpasan natin? Bukod sa ating mga 2 meals, bukod sa ating mga strict na mga pag-aayuno, yung inyo pong pag-o-overnight prayer, ang katumbas daw dyan, ay 3 araw na pag-aayuno ang kapangyarihan nating makukuha. Kaya kapag nag-o-overnight ka, nalalagpasan mo na kaagad ang Pariseo. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kung nag-aayuno ka pa ng 2 days, nag-aayuno ka pa ng 3 days, nag-aayuno ka pa ng 2 meals, may nag-aayuno ng 1 meal, dahil nahirapan pang sumunod sa ayuno. Ang sabi, maminamahal, ng banal na kasulatan, kung ikay nag-o-overnight, nalalagpasan mo. May ayuno ka pang straight, may 2 meals ka pa, may 1 meal ka pa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ibig sabihin, nalalagpasan mo yung sinasabi ng Pariseo. Now, we come to giving our tithes and offering. Ang sabi ng Pariseo, nagbibigay ako ng aking ikapo. Anong kulang? Siguro naman, maminamahal, maliwanag yan. Dahil alam na po natin na tayo tinuturuan ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrad Almeida
na hindi lamang ikapo ang ating binibigay, kundi kasama po ang handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, tithes and offerings, magkasama. Kaya pala hindi tinanggap ng mahal na Panginoon ang panalangin ng Pariseo dahil hindi na siya nakasunod sa pag-aayuno, hindi pa siya nakasunod sa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang gusto ng ating Diyos na buhay, ikapu at handog. Amen. Amen. Paano natin makukonfirm yan? Sabi ng propeta ng Diyos, ng ating minamahal na ebanghelista, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan nyo ang utos ng ating mahal na Panginoon. Sundin ninyo, gawin ninyo. Pakinggan din naman natin ang sinasabi ng propeta ng Diyos. Lahat ng nakikinig sa sinabi ng propeta ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Pagpalain tayo ng ating Diyos na buhay. Dahil tayo po'y mga masunuring mga Kristiyano, hindi lamang ikapo ang ating binibigay. May handog. 20%. Amen. 10% yung ikapo na binibigay ng Pariseo, hindi tinanggap ng mahal na Panginoon. Pero yung mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry, magandang hapon po pala sa ating mga webcast viewers, sa ating mga sumusubaybay. Amen. Buong mundo. Amen. Yung aking mahal na pinsan din sa Australia, diyan sa mga pinsan ko diyan sa New Zealand, palagi silang nakatutok, maminamahal, sa Canada, ang ating pong beloved Minister Pogs, at nakabalik na po sa Amerika. Amen. Praise the Lord. At ang ating mga beloved babies, mga beloved Peach, beloved Lots, yung mga kanya pong mga kapatid, hindi natin maisa-isa. Talagang sumusubaybay. Amen. Magandang hapon sa inyo at pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Ito pong ating pinapaliwanag, maminamahal na pagbibigay. Amen. Mababasa pa rin po natin dito po sa aklat ng Deuteronomy chapter 14. Praise the Lord. Atin pong simula ng basa dito po sa kabanatang 14 talatang 22. Sinabi po rito sa kabanatang 14 talatang 22 ng aklat ng Deuteronomio, inyong ang pagsasampuing bahagi ang lahat ng bunga ng inininyong binhi na nanggagaling taon-taon sa inyong bukid at iyong kakanin sa harap ng Panginoon mong Diyos sa dakong kanyang pipiliin na patatahanan sa kanyang pangalan, ang ikasampung bahagi ng iyong trigo, ng iyong alak, ng iyong langis, at ng mga panganay ng iyong bakahan at sa iyong kawan upang matuto. Ito pong mag-aral dito, nagsabi dito mag-aral, ito po'y dapat Tagalog dito matuto. Kasi sinabi po rito, maminamahal, hallelujah sa English, learn to fear the Lord thy God. Upang matuto kang matakot sa Panginoon mong Diyos na palagi. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At kung ang daan ay totoong mahaba, na ganang iyo na ano pat hindi mo madadala, sapagkat totoong malayo sa iyo ang dako na pipiliin ng Panginoon mong Diyos, na paglalagyan ng kaniyang pangalan, pagka ikaw ay pagpapalain ng Panginoon mong Diyos, ay iyong ang sasalapiin at iyong itatali ang salapi sa iyong kamay at paroroon ka sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ang ating napakabait na Diyos. Praise the Lord. Kaya maliwanag pala dito, maminamahal, na hindi ka pwedeng magbibigay kung saan-saan. Amen. May lugar na pipiliin ang mahal na Panginoon kung saan doon natin dinadala, ipinapadala ang ating kasampung bahagi tandog. Yung mga malalayong lugar, taon-taon na hindi na po nila madadala dahil napakalayo nila, nasa ibayong dagat. Ang sabi rito, sasalapiin mo, ngayon high-tech na po. Pwede nang ipadala sa Cebuana Lulier, pwede nang ipadala sa Palawan Express, amen. Padala sa bangko, amen.
Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil yan ay mga pamamaraan upang makadugtong kayo, makadugtong ang ating minamahal na mga kapatid nandiyan sa ibayong dagat. Malayo sa atin. Amen. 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 Kaya ginagawa ito ng ating minamahal na mga kapatid dahil lahat ng kanilang mga prayer request, maminamahal, inaabot ng mahal na Panginoon, tinutugon ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ano po ang nagiging resulta sa mga sumusunod, tumatalima, makinig po kayo maminamahal. Sa mga tumatalima, sa mga nakikinig, yung ating mga kapatid na mumroblema sila dahil nandito nga tayo sa pandemic. Lahat ng nahihirapan ngayon sa pamumuhay dahil tayo po ay nasa pandemic. Makinig po kayo. Yung ating mga kapatid maminamahal ayon sa kanilang patotoo, natitira ang 10,000. Wala silang pambayad, ilang taon na, ilang buwan na dahil sa pandemic. Sarado ang kanilang tindahan at apektado dahil sa mass gathering, bawal. Binigyan sila maminamahal ng wisdom ng mahal na Panginoon, nag-open, nagbukas ng panibagong business. Kaya nga, kapag nagtatakip ang mahal na Panginoon ng mga pribilehiyo, nagbubukas naman siya ng napakaraming mga pagpapalang kuhaan ng ating pangailangan. Ang pinag-usapan lamang natin dito ay pagiging matapat na Kristiyano. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Di sumubok sila, maminamahal. Sumubok sila. Naging dealer po ng dagupan bangus. Amen. Amen. Namumroblema sila. Paano nila ipaalam? Ang Diyos kapag unahin mo ang kanyang banal na kalooban, lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang ng ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Remember, Matthew 6:33 says, Amen. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Anong ginawa ng mahal na Panginoon minamahal? Wala silang pambayad sa media. Sila ang nilapitan, libre po na pagpapaalam. Sa telebisyon, JMCIM pa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Terribly, piniture sila maminamahal. At hindi lang nakuntinto ang mahal na Panginoon doon dahil nakita nila kapag tinatanong, sino po ang inyong partner dito? Ano po ang inyong sikrito? Bakit kayo lumago, karakagtaka, pinagpala ng mahal na Panginoon? Ang sabi nila, walang iba kundi ang aming Diyos. Sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tinatanong sila, anong formula? Malakay chapter 3 verse 7 up to 11. Ano pong sinabi doon? Dalhin ang ika-10 bahagi tandog, tulad ng ating binasa kanina, dito sa Deuteronomy, talagang dinadala po dito sa ating bahay-sambahan, sa ating bahay kamalig, amen. Hindi kung saan-saan ipinadala, hindi kung saan-saan ibinibigay, amen. Alam niyo po, lahat ng kanilang pangailangan, yung 10,000, ginawang libo-libo, ginawang 100,000, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Libre na ang media para malaman ng lahat ng tao, Luzon, Visayas, Mindanao. Actually, maminamahal, tumatawid na sila kahit Boracay naabot nila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At hindi po natapos doon. Ngayon, maminamahal, dahil sa partner nila ang ating mahal na Panginoon, kung gawin nating partner sa ating mga negosyo, sa ating mga hanap buhay, sa ating pong mga pagtatrabaho ang ating mahal na Panginoon, tularan natin itong mga kapatid natin na ito maminamahal. Ngayon, papasok na sila sa mga malls. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin yung kanila pong produkto, middle upper class. Andiyan na, pati tayong mga hindi po pupunta sa palengke, nandiyan lang sa mall, makita na natin yung kanilang produkto dahil pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon. Anong sikrito? Maging partner natin ang mahal na Panginoon. Paano maging partner ang mahal na Panginoon? Ikaput handog, ipagkaloob natin sa gawain ng ating Diyos na buhay. Para hindi mahirapan, pagkwenta, lagi kayong pinangaralan, pinangusapan, i-times point 2
pinaka-katanggap-tanggap, pinaka-standard ng Jesus Miracle Crusade. Nandyan sa ibayong dagat, may mga nagtatanong, hindi na daw nagtuturo ang ating mahal na pastor ng 20% giving. No, that's false. That's false news. Mali po na mga news yan. Mulat sa poll hanggang ngayon, hindi nga po nangangaral ang mahal na pastor ng 20% lamang. Ang sabi ng mahal na pastor, kung gusto niyong pagpalain dahil yung 20% giving ay para lamang yan sa mga baguhan, yung ating mga kapatid na aking ipinatotoo, sabi nila 30% giving, sinubukan nila. Ngayon, maminamahal, nagbukas muli ang mga pagpapala. Ang sabi nila, maminamahal, hindi na namin expect kung saan galing ang mga pagpapala na yan. Linggo-linggo, buwan-buwan, 4, 5, 6, 10 na mga customers, maminamahal, nagpabook, hindi lang sa taong ito, next year pa, in advance. Imagine yan. Gawin lang pala natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Totoo ang sinabi ng Biblia, sisiksikin, liligligin, aapawan ka ng masaganang pagpapala. Sabi ng Lucas 6:38, 28:1-2, maminamahal, hallelujah, ng Deuteronomy, overtikan ka ng masaganang pagpapala. Amen. Amen. 28:12-13, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Itong mga ulan ngayon na dumarating sa atin, grabing pagpapala ito. Dahil gusto ng mahal na Panginoon yung ating mga sinasaka ay lalong pasaganain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Totoong pinasasagana tayo dahil naturuan tayo ng tamang giving. Amen. Salamat sa ating dearly beloved pastor, dearly beloved assistant pastor. Ang kanilang mga pagtuturo nagbubunga ngayon. Imagine from Manila to Pangasinan, from Pangasinan to Palawan. Amen. Yung outreach natin diyan sa Kurun at Kulyon, maminamahal, hindi biro yan. Hindi basta-basta. Bakit nabuksan ang gawain diyan, maminamahal? Dahil kayo ng mga matatapat dito sa San Carlos. Nakabili tayo ng lupa diyan, maminamahal, sa kahabagan ng ating Diyos na buhay, sa unat na langit ng ating mahal na pastor, ng kanyang beloved children. Ngayon, atin na lamang inaantay na matapos itong pandemic dahil tatayuan na po natin ang maayos na bahay-sambahan, ang Kurun. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Kaya maging matapat tayo. Sa bawat 10,000, 2,000, standard yan. Sa bawat 100,000, 20,000. Sa 1,000,000, 200,000. Napakaliit yan. Maminamahal, itutumbas ng mahal na Panginoon sa kanyang pangako. Ang sabi niya, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Ano po yan, maminamahal? Triple blessing. Puno palagi ang ating bulsa. Iniingatan palagi tayo sa ating pisikal na katawan. Pinapatnubayan tayo. Hindi tumatalab ang COVID-19. Sa Amerika, dyan sa Canada, maminamahal, nagpapatotoo yung mga kapatiran. Nagtataka sila, maminamahal. Sinusuri daw ang katawan ng mga Kristiyano. Hindi tinatabla ng COVID-19 dahil grabe daw po ang proteksyon sa kanilang katawan. Bakit? Ang sikreto dyan ay yung pagiging matapat ng mga Kristiyano. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Saan ka nakakakita? Yang injection ngayon, maminamahal, bakuna ngayon, ang daming nagrireklamo, ang daming namamatay, hindi lang sinasabi, hindi natin alam anong laman. Ang mga Kristiyano, ang sikreto, maging matapat lang. Kaya ng Diyos, protektahan ka, protektado tayo ng ating Diyos na buhay. Ibig sabihin, ang sikreto ay pagiging matapat sa pagbibigay. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon, hindi atin ang ikaputandog, pag-aari ay ng ating Diyos na buhay. Huwag mag-atubili, huwag mag-alinlangan. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang ipanalangin yung ating pagkakaloob, nang yan po ibasbasa ng ating pinakamamalapin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan namin pinakamamalapas Kristo, kami po nagpupuri, papasalamat sa itong ito ng pagbibigay namin kaputundog, mahal na Panginoon. Na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, upang ibalik po namin yung pag-aarit handog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon.
Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, at ang iyong pangako sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, ay bubuksan mo ang sandungawan sa langit at hulog mo isang pagpapala na walang sapat silit kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, na sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip na maraming kasalanan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, sapagkat nagagamit mo ang iyong mga anak sa panunumbalik ng mga kaluluwa, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, ang kaligtasan buhay na walang hanggan na pinangako mo, mahal na Panginoon. At patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Kabagan, mahal na Panginoon, tamnan ng pananampalataya, kagalakang lubos, mahal na Panginoon. Upang lahat na yung pinangako sa yugtong ito, mahal na Panginoon, matanggap ng iyong mga at hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat negosyo, trabaho, hayupan man, mahal na Panginoon, lahat ng uri na pinagkakita yung mga bawat mahipo na yung mga anak, mahal na Panginoon, gawin mong ulo, hindi buntot yung mga anak. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkalubon mo din po, mahal na Panginoon, sa usay malang kapamaran man. Upang lahat ng yung mga anak, magamit mo sa dakila mong layunin, mahal na Panginoon, ang pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatawan. Na ang ibig mo lahat ng alam na katotohanan at pangaligtas, mahal na Panginoon. At tunay nga, mahal na Panginoon, magkakaroon ng kapayapaan ng mundong ito, higit sa lahat, mahal na Panginoon. Ang kaligtas at buhay na walang hanggang sa bawat sasampalataya sa iyo sa katotohanan kayo, O Diyos, pagpalain mo po ng lubusan ng yugtong ito sa pagkalatang panalangin ng aming minamahal, ginagalang aming beloved Honorable Pastor Wildistada Almida, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Lord Jesus. Pagpalain po tayo ng ating malabay Jesus, maminamahal. Pumalakpak po ang lahat ng mga matatapat na mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Tulad ng ating laging napag-aralan, maminamahal, maging alerto. Amen. Amen. Tumayo, bit-bit ang Biblia, ang salita ng Diyos, ang ating pong mga kwaderno at ballpen. Alerto, maminamahal. Amen. At pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At tayo po'y makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan dahil ating pinagpalang mga ngaral. Narito pa tayong beloved preacher, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord.
Tayo po natin dumalain, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapais, maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo, sa bagat ang binibigay mo po sa amin, kami sama-sama sa aming pagpupuri sa iyo sa buong araw at tumalapay noon. Mapulat sa pandalangin ng aming ginaganap, may naman Evangelista, Waldestrada, Almeida, ay po mga minamal na mga manggagawa, kami kapatawaran. Sama kami na supo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa aming mga Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin kung pagkasala ko dahil puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat mga Panginoon at sa iyong pag-aaral yung mga salita, nagsabi mo salita, patabang lingkod sa ganay, wala magagawa, basahan lamang, alikabok lamang ako sa harapan, gamit na lang papalang espiritual, sa aming minamahal kami sa dako ito, maging sama beloved viewers. Pagpalay mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, we commit us out, and the mighty name of Jesus us out, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y makaupo mga minamahal. Amen. Lahat ng pinagpala ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. At dapat hindi natin bibigyan ng pagkataon ng pagkatulog ngayon. Amen. Sapagkat medyo umuulan-ulan. Amen. Talagang maya-maya kapag hindi tayo makikinig, makakatulog talaga tayo. Iwasan din natin ang lakad ng lakad. Siyempre, itabi natin yung ating mga anak sa ating mga tabi. At sabi nga, let us put order in the house of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mapulat sa kapahintulutan ng ating beloved and preacher. Ako po'y bumabati ng isang magandang hapon sa ating po mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinangunang po natin po ginagalang at minor evangelista, ating beloved evangelist Waldestrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, kayo po rin po ay aming welcome. Ano pang inyong kalagayan ngayon? Ano pa, may mga karamdaman kayo, problema, akala nyo wala nang katapusan na talagang dagok sa buhay? Huwag kayong mag-alala. Ang ipinapakilala namin sa inyong Diyos, kayang tumugon ng inyong mga pangangailangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, wherever you are, maski na saan ka naroon ngayon, kayang-kaya kang abutin ng ating mahal na Panginoon. And we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Waldestrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son pastor, Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang hapon po. Sa ating mga beloved elders, magandang hapon po. Pinangasiwan po natin pong beloved preacher, Brother Bubunir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sir Vines, sa ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Sikapin natin na maging malakas ang palakpak natin hanggang matapos yung ating pong pag-aaral. Amen. Amen. Sapagkat sabi ng Biblia, ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating pa na pong kunin yung ating pong mga Biblia, ang ating pong mga kwaderno, mga ballpen or lapis. Ating itala yung ating pong pag-aaral upang magkaroon tayo ng review notes sa ating pong mga kanya-kanyang tahanan. Ating basahin ang ating unang talata, mga minamahal. Dito sa Aklat ng Mateo, ang kabanata ay 12, talata ay 9 hanggang 13. Sa Tagalog na lang po, and then i-flash na lang mamaya yung English. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito sa aklat po ng Mateo, kabanata 12, talata 9 hanggang 13, ito po ang nakasulat. At siya'y umalis doon at pumasok sa sinagoga nila. At narito, may isang tao na tuyo ang isang kamay. At sa kanya'y itinanong nila na sinasabi, matuwid bagang magpagaling sa araw ng Sabat upang siya'y kanilang maisumbong. At sinabi niya sa kanila, sino kaya sa inyo na kung mayroong isang tupa na kung mahulog ito sa isang hukay sa araw ng Sabat, ay hindi baga niya aabutin at hahanguin? Gaano pa nga ang isang tao na may halaga kaysa sa isang tupa? Kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. Nang magkagayo sinabi niya sa lalaki, iunat mo ang iyong kamay. At iniunat niya at napauling walang sakit na gaya ng isa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating po mamagatan, mga minamahal, ang ating pag-aaral, the importance of the law. Amen.
Amen. Ang kahalagahan ng batas. Maging yan ba'y batas ng Diyos, yan ay batas ng iglesia, batas ng ating bansa. Amen. Batas sa tahanan. Amen. In everything. Mayroon po tayo bakit kailangan gawin ang mga bagay? Maging sa barangay. Amen. Minsan isang araw, mga minamahal, ang mga tao, habang siya po ang malapay nangangaral sa salita ng Diyos, meron sila, it's Sabbath day actually. At yan po mga minamahal ay dumating, inilagay nila isang may karamdaman na, alam mo yung withered hand. Pag sinabing withered hand, yung patay yung kanyang kamay. It's either na-stroke, palagpakan po natin ang ating malapay noon. Di ba pag na-stroke ka, hindi mo may galaw ang kamay mo? Amen? Even stroke, kayang pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya huwag kayong mag-alala, mga minamahal. Pero ito, mga minamahal, this happened during Sabbath day. Amen? Let us take note, mga minamahal, na sa batas ay ang sinasabi para sa kapakanan ng ating mga minamahal na mga bisita, ating basahin yan, aklat ng Exodus, ang kabanata 20, talatay 8 hanggang 10. Kylie, from the book of Exodus, chapter 20, verses 8 up to 10. Dito po sa aklat ng Exodo, kabanata 20, talatay 8 hanggang 10. Ito po ang nakasulat. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. 6 na araw na gagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw, ni ang iyong anak na lalaki ni babae, ni ang iyong aliping lalaki ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam na natin at napag-aralan na natin na napakaraming beses na yung Sabat, mga minamahal, it's a day. Hindi po siya 12-hour. Amen? It's a 24-hour. Amen? Amen. Kaya hindi lang linggo. Amen. Meron pa rin tayong Miyerkules at meron pa rin tayong overnight ng Friday to complete the 24-hour Sabbath day. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang pinag-usapan diyan, mga minamahal, is whether hindi pinag-usapan kung yan ba ay Miyerkules, yan Biyernes, Lunes, Linggo, hindi po, mga minamahal. But there should be a day. Amen. Maraming scholars, they're saying Saturday yan, some Sunday. Amen. Hindi na importante yun. Ang importante, mga minamahal, you allocate that one Sabbath day. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tanong, ang issue, remember, ano yung sa English yan, kindly, sa aklat ng Exodus. Sabi diyan, remember the Sabbath day, amen, praise the Lord, nahuli na, to keep it holy. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, the issue is how to make the Sabbath day holy. Paano mo gawing banal ang araw ng pananambahan o araw ng rest na sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Alam po niyo, mga minamahal, ang sinasabi ng talata, huwag kang gagawa ng anumang gawain. Amen. Ang ginagawa ng mga Israelita noon, bago pa lang dumating ang kinabukasan ng Sabbath day, nag-iipon na sila ng kakainin, naliligo na sila. Dahil sa araw ni maligo, hindi ka pwedeng gumawa. Amen? Dahil talagang wala kang gagawin. It's a rest day. At ano bang ginagawa ng mga anak ng Diyos kapag dating ng Sabbath day? Kindly, dito sa aklat ng Leviticus, ang kabanata 23, talata ay 3. Tignan niyo, mga minamahal, kung yung ating ginagawa, mga minamahal, ay talagang ito pa ba, mga minamahal, ay kaluba, malapaya. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Levitico, kabanata 23, talata 3, 6 na araw na gagawa, tatapot sa ikapitong araw ay Sabat na takdang kapahingahan. Siyang banal na pagpupulong, anumang gawa ay huwag ninyong gagawin. Isang Sabat sa Panginoon sa lahat ng inyong tahanan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Sa Sabbath day pala, and he said unto them, dito sa Leviticus 23, ang talata ay 3. Amen. Praise the Lord. Sa English, please.
At pumalakpak po muna tayo ng napakalakas mga minamahal. Talagang lahat tayo pinagpala sa araw na ito. Amen? Amen? Ang sabi diyan, and 6 days shall work be done. Amen. But the 7th day, each is the Sabbath of rest. And a holy, convocation. Ay, ibig sabihin mga minamahal, sa araw na yan, magpupulong tayo na may kabanalan, yung banal na pagpupulong. Kaya tayo dito nagsasama-sama, pumupuri. Amen? Amen? Pinag-uusapan ng kabutihan ng Diyos, pinag-aaralan ng salita ng mahal na Panginoon, may mga patutuo tayong napapakinggan. Ang patutuo niyan, hindi yung bida yung tumatayo, kundi ang Diyos na nagbigay sa kanya ng pagpapala. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That is a holy convocation. Amen. Pag sinabing holy, mga minamahal, ang iniisip mo walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Ang wala kang gagawin, wala kang anumang disturbances sa iyong isipan because that is holy. Yan ang ginagawa ng mga anak ng Diyos noong panahon ng mga Israelita doon sa ilang mga minamahal. Kaya nga mga minamahal, very blessed, holy ang araw na yan pag sila'y nagkakasama-sama upang purihin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Isang araw, Sabbath day, wala dapat gagawin. Ang sabi ng mga Jews, mga minamahal, sabi na, dapat bang pagalingin mo yan? Sabi ng batas ni Moses, huwag kang gagawa ng anuman, magpupuri ka lang. Amen? Amen? Ano ang sinagot ng ating mahal na Panginoon? Mateo chapter 12, verses 11 up to 12. Balikan natin yung talatang yan. Sabi niya, and he said unto them, what man shall there be among you that shall have one sheep, and if it fall unto a pit on a Sabbath day, will he not lay hold on it and lift it out? How much then is a man better than a sheep? Pero sabi niya, wherefore it is lawful to do well on the Sabbath day. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palang paggawa ng mabuti, lahat na nakakaalam ng paggawa ng mabuti, sumigaw ng praise the Lord. It is lawful on Sabbath day. Amen. Hindi kasama niya ng pagnanakaw, hindi kasama niya ng gumawa ng masama, but everything that is well, yung matuwid, ito po mga minamahal, lawful on Sabbath day. At siyempre yung pagdalo sa banal na gawain, kapag ikaw siyempre maliligo, kapag ikaw siyempre mamamasahe, o kinakailangan mong magbisikleta para makarating sa banal na gawain, these are doing well. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, what's important is, in the Sabbath day, pag nandito ka, wala kang gagawin, kundi pupurihin, pasasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng ilan, bakit biniiba ninyo? Mahal na Panginoon, gusto mo iniiba? Sinabi nung huwag kang gagawa eh. Just an analogy. Lahat po muna pumalakpak ng napakalakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. An analogy, yung mga congressmen, kapag nag-enact sila ng law, yung Republic Act, ay very general. Walang law na very specific. Amen? Amen. At yun, nilalakipan nila yan ang tinatawag na implementing guideline. Ang implementing guideline, ito na yung specific way of doing it. Amen? Sinabi ng mahal na Panginoon, it's general. Sabbath day, do not do anything. But, ang implementing guideline, if you're doing well, kapag tamang ginagawa mo, it is still a worship. Diba? Paggawa na mabuti, ay pagpupuri pa rin sa Diyos. Wala pa po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay pagdating natin dito, nandun mga minamahal. Ang ilan pa nga, madaling araw naglalaba para lang sila makakuha ng kanilang upa at gamiting pamasahe papunta sa banal na gawain. See? Amen? Bakit? Ang ilan mga minamahal, kinakailangan nila talagang gumawa ng pagtatrabaho dahil kailangan nilang mabuhay o iwanan ang isang bagay dahil kailangan nilang gumanap sa kalooban ng Panginoon. Everything.
Lahat yan, basta't ang puso mo, nandun ang pagnanais mong papurihan ang mahal na Panginoon at ginagawa mo yan, hindi lang sa isip, hindi lang sa puso, kinakailangan pati sa gawa. Narito ka para pupuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung pinakamalakas na palakpak ng mga anak ng Diyos. Second, meron tayong pangalawang bersikulo, mga minamahal, na kinakailangan tingnan nyo dahil some Christians, sometimes, hindi naman importante yung batas. Di ba? Ginagano nila tayo. At may ilan mga beses sabi nila, ay, basta importante na mabuti akong tao, hindi ako pumapatay, hindi ako nagnanakaw, sapat na yun. Hindi na ako kailangan dumalo sa mga gawain. Hindi ako na kailangan acceptin si Jesus. Hindi ko na kailangan paglingkuran siya. Yan ang kanilang paniniwala. Anong sabi ng Biblia? Kylie, aklat ng Galatia, kabanata ay 3, talata ay 10 hanggang 14. From the book of Galatians, chapter 3, verses 10 up to 14. Tagalog muna mga kapatid, and then after that, i-flash ninyo ang English. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, kabanata 3, talata 10 hanggang 14. Ito po ang nakasulat, sapagkat ang lahat na sa mga gawang ayon sa kautusan ay nasa ilalim ng sumpa, sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat hindi nananatili sa lahat ng mga bagay na nasusulat sa aklat ng kautusan upang gawin nila. Maliwanag nga na sino man ay hindi inaaring ganap sa kautusan sa harapan ng Diyos, sapagkat ang ganap ay mabubuhay sa pananampalataya. That's right. At ang kautusan ay hindi sa pananampalataya, kundi ang gumaganap ng mga yaon ay mabubuhay sa mga yaon. Sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang atin, sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy, upang sa mga hintil ay dumating ang pagpapala ni Abraham na kay Kristo Jesus, upang sa pamamagitan ng pananampalataya ay tanggapin natin ang pangako ng Espiritu. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng English, Kylie, sabi ng aklat ng Galatians chapter 3 verses 10 up to 14. Sabi niya, for as many as are of the works of the law are under the curse. For it is written, cursed is everyone that continueth not in all things which are written in the book of the law to do them. Kinaklaro ko lang, mga minamahal, ang batas ay hindi sumpa. Amen. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ang sabi diyan, sino man, ang sabi diyan, for as many as are of the works of the law are under curse. Bakit? Ituloy nyo. For it is written, cursed is everyone that continueth not in all things. Kung hindi mo nabubuo yung law, talagang masusumpa ka nga. Amen. Pero the law itself, if you complete it, good, no problem. Amen. But sino makakomplete, makabuo ng batas, masunod niya lahat? Even from the time memorial, mga minamahal, even the times of the Israelites, walang sino mang nakabuo at nakasunod ng 100% ng batas. Kaya nga sabi diyan, dahil sa batas, amen, nagiging curse ang isang Kristiyano. Bahil, kung yun ang iyong pinaninindigan, mga minamahal, at yan ang dahilan, dahil kapag hindi mo nabuo yung batas ng mahal na Panginoon, ang sinasabi naman, walang silbi yung ginagawa mong pagsunod sa ilang mga batas. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Banal na banal ka. Sige. Amen? Sige, puri ka ng puri. Pagdating ng pagbibigay, tisod ka. Wala na rin. Nakita niyo, mga minamahal? Ay, hindi pinag-usapan yan. Ibang usapan pagbibigay. Amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, if you want to be saved under the law, make sure that you can complete it 100%. Lahat magsabing amen. Pero sinasabi ng Biblia, i-continue natin yung talata. Well, sabi niyan, next. But that no man is justified by the law in the sight of God. Walang sino man ang nagiging justified sa pamamagitan ng mga batas. Dahil wala nga kayang gumawa niyan lahat eh. Amen? Nagkakasala at nagkakasala tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. At ang sabi diyan, no one is justified by the law. At sa verse 13, kaya ang ginawa ng verse 13, Kylie, sabi ng verse 13, Christ has redeemed us from the curse of the law. Yan ang dahilan kung bakit ang mahal na Panginoong Hesus
Siya ang kaisa-isang Diyos. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos at siya'y nagkatawan tao, mamatay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, Jesus made the way for our salvation. Kaya nga may kantang one way. Amen? Narinig yung kanta? One way, Jesus. Bakit? Jesus is the only way for us to be saved. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi, kung ikaw ay namimigay ng kung ano, napakaraming limpak-limpak na pera, maski na, kung gano'n na basihan mga minamahal ng ikaw ay maligtas, mapupuno ng mayayaman sa langit. Amen? Walang mahirap kang makikita doon kung ang basihan ay mamibigay ng maraming pera papunta ng langit. Hindi gano'n. We have to accept Jesus as our Savior. Siya ang ating tagapagligtas. Kaya nga pagtapos ng banda na gawain, bakit pinagmamarcha ka? Tumayo ka, tanggapin mo si Jesus dahil yon ang pintuan papunta sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit kinakailangan magpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon? Dahil yon ang pintuan papunta sa kalangitan. Walang ibang pintuan, mga minamahal. Yan, kaisa-isa, walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Romans chapter 10, verses 4. And then italon sa 9 up to 13. Aklat ng Roma, kabanata ay 10, talata ay 4. And then italon sa 9 hanggang 13. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, kabanata ay 10, talata ay 4, talon sa 9 hanggang 13. Sapagkat si Kristo ang kinauuwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Sapagkat kung ipahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang mag-uli ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka. Sapagkat ang tao ay mananampalataya ng puso sa ikatutuwid at ginagawa sa pamamagitan ng bibig ang pagpapahayag sa ikaliligtas. That's right. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang lahat na sa kanya ay nagsisisampalataya ay hindi mapapahiya, sapagkat walang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, sapagkat ang Panginoon din ay siyang Panginoon ng lahat. At mayaman siya sa lahat ng sa kanya ay nagsisitawag, sapagkat ang lahat ng nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay mga liligtas. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal. Lahat ng ligtas na oras na ito, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. We are so happy. Amen. Because Christ saved us. Amen. Ang sabi ng talata, mga minamahal, sa verse 4, Romans chapter 10, verse 4, for Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth. Si Kristo, siya daw, mga minamahal, nung dumating ang mahal na Panginoon, lahat ng effort mo noon na hindi mo kayang gawin, na kapag pahinga ka. Amen? Amen? Dahil pag tinanggap mo si Kristo sa iyong buhay, lahat ng compliance mo sa batas, kaya mong gawin. Sapagkat sabi nga, ang mahal na Panginoon Jesus, ang Diyos, ang siya nagpapalakas sa akin upang ganapin ang kanyang banal na kalooban. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga mga minamalang sabi diyan, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shall believe in thine heart that God has raised Him from the dead, thou shalt be saved. Anong importanteng dalawang bagay diyan? Kinakailangan, believe Him in your heart. Hindi po pwedeng sa labi lang. I love you, Jesus, pero hindi mo ginagawang kanyang banal na utos. I love you, Jesus, pero hindi mo sinusunod ang kanyang mga batas. Sabi ng Biblia, if you love me, keep my commandments. Amen? Hindi pwedeng sa labi lang. If you love Jesus, if you believe Him in your heart. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, pag pinaniwala mo siya, pag tinanggap mo mahal na Panginoon, mananahan ng Diyos sa iyong puso. Amen? Nakita niyo yung talata, mga minamahal, na kapag tayo po mga minamahal, tumanggap sa mahal na Panginoon, ang mga dyablo na nandyan sa puso mo mawawala, babakit sila at sila ay mamamasyal kung saan-saan, lalakad-lakad sila, mga minamahal. Amen?
At habang lumalakad ang panahon, sabi niya, ano kaya? Balik kaya ako dun sa aking pinanggalingan. Amen. Tingnan ko nga, kumustahin ko kaya kung baka nandun pa malapay noon o wala na. Pag nabalik nila mga minamahal at nalamig ka, lahat ng mga hindi nanlalamig pumalakpak ng napakalakas sa ating malapay noon. Amen. Amen. Pagbalik ng mga alipuris na tiyablo ng mga minamahal, nakita niya, ay nanlalamig ka, wala dyan ang mahal na Panginoon. Hindi mo na maramdaman ang banal na presensya. Kumilos kanina, hindi mo lang pumatak ang iyong mga luha. Amen? Nagpawis na pawis na nagpapaawit, pero ikaw hayahay lang. Amen? Ay, ano yan? Anong nanginginig? Naku, ano ba yan? Yaks! Waki! Ginagana natin yung mga napupuspos. Amen? Sigurado yan, mga minamahal, wala dyan ang mahal na Panginoon Isus sa iyong puso. Because, sabi ng Biblia, man without the Spirit of God is not of His. Kaya kapag nadarama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, imposibleng hindi mo maramdaman kapag nasa iyong puso ang mahal na Panginoon. Palawakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Believe Him in your heart. Amen? Brad, okay. Paniwala na ako. I believe Him in my heart. Ano lang gagawin ko? Pwede manahimik na lamang ako? No! Ang sabi dyan, no? Ibalik mo nga kapatid sa previous verse. Thou shalt confess with thy mouth. Amen! Kaya kailangan ka magpatotoo. Kinakailangan kong sabihin, I love you, Jesus. Kinakailangan mong banggitin ang mga papuring awit. Hindi mo pwedeng kimbot-kimbot ka lang. Amen? Because with thy mouth, you confess that Jesus is the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kung lahat tayo sisigaw ng pangalan ng mahal na Panginoon, hindi tayo magkakarinigan at magkakaintindihan. Amen? Pero kapag ang lahat ng tao, mga minamahal, amen? Amen? Walang marinig. Amen? Wala kay maririnig na anumang papuri sa mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi ng talata, Jesus is the end of righteousness through law. But you must confess Him by thy mouth. Magpatutuo ka, pumuri ka, dumalo ka. Amen? And then after that, believe Him in thy heart. Ilagay mo siya sa iyong puso upang manahan sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, paano ako makakasunod kung maniniwala lang ba ako sa mahal na Panginoon at ako i-confess ko siya? Makakasunod na ako dun sa mga batas ng mahal na Panginoon. Amen? Yung 10 Commandments. Amen? Mukhang 10 Commandments madami. Marami pa dyan. Amen? Amen? Ang sinasabi ng Biblia, palagpakan po muna natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. If any man be in Christ, he or she is a new creature. All things are passed away. All things are become new. Ibig sabihin, lahat ng pagkatao mo, lahat ng pag-iisip, lahat ng diskarte mo sa buhay na Paul sa mahal na Panginoon, babaguhin ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang nasusunod ay hindi yung sarili mong isip, kundi ang puso mong ang laman ay ang mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon! Kulang na palakpak yan, mga minamahal! Everybody shall praise the Lord! Ibig sabihin, mga minamahal, napakahalaga. First step is to receive Jesus. Amen. Hindi mo kailangan maging the best para maging ikaw the best na Kristiyano. First step, ikaw man pinamamamatay tao, ikaw man magnanakaw, ikaw ang pinakasalot sa lipunan. First step to do if you want to be saved, receive Jesus. Tanggapin mo ang mahal na Panginoon bilang yung sarili ng tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kung paano ka magbago, kung paano masolve ang problema mo, paano gumaling ang karamdaman mo, that is not your problem anymore. That is the problem of our God. Problema na yan ng ating Diyos na buhay. Nakita nyo, bakit ang cancer gumaling? Walang gamot. Bakit ang COVID-19 pinagaling? Walang gamot. Bakit ang nababaliw? Ayaw na ng kanyang mga mahal sa buhay. Gumaling.
walang gamot, walang mental hospital. Ang ginawa lang nila, napakinggan nila ang pangaral, purong pangaral. Sa paunang pangalan, ginagalap minamalabang lista ng Estrada Almeida, ang kanyang mga mangaral. Nalaman nila, mayroon palang pag-asa sa kanilang buhay, walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Nung kanila inakbang kanila mga paa, tinanggap si Jesus bilang tagapagligtas. Nakita nyo, grabing himala ang ginawa ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. In faith, do the simple things and give God the complicated. Amen? Amen? Anong ibig ko sabihin? Si Moses, bago sila tumawid na dagat na mapula, nandiyan na napakaraming sundalo ni Paraon, hinabol siya, papatayin sila. Wala sila mapuntahan sa harap nila dagat na mapula. Bundok kaliwat kanan, wala silang matakbuhan. Wala silang mga mabibilis na mga kabayo. Ang humahabol sa kanila, mga matatapang, punong-puno ng kanilang mga gears, panggera, papatayin talaga sila. Anong ginawa naman ni Moses, mga minamahal? Just a stick, yung kanyang tungkod. Simple lang. Use your stick. Nung ginamit niya, tinuro niya ni Moses yung stick doon sa dagat na mapula. Ang dagat na mapula na napakalalim, bumuka yan. At naging tuyong lupa. Sa gilid, kaliwat kanan, dagat. Nandiyan ang mga pating. Amen? Pero doon sa dadaanan ng mga anak ng Diyos, tuyong-tuyong lupa. Sinong gumawa nun? Stick ni Moses? Si Moses? Hindi. Ginawa lang ni Moses yung ituro lang sinabi ng Panginoon. Pero yung gumawa nung kung paano hatiin ang dagat, ang gumawa mahal na Panginoon. Walang mula niya, mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Yung cancer. Yung cancer nung lumapit ang ating mahal na nanay, 1986. Siya po yung may cancer. Nung lumapit ang malapit sa krusada, nilihan siya ng mga pastor. Amen? Nung nilihan siya, mga minamahal, ang cancer niya, gumaling. Sinong gumawa nun? Ang mga pastor? Ang lihan sa mga pastor? Hindi! Ang ginawa na ng mga pastor, tinuro lang sinabi ng kanyang mga Panginoon, ilihans mo may karamdaman. Nung nilihan siya, mga minamahal, gumaling ang cancer. Ang nagpagaling, walang iba, ang mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ezekiel chapter 36, verse 27. Kindly, mga kapatid. Dito po sa aklat ng Ezekiel, sa Chapter 36, verse 27. 36 at talatang 27, ito pong nakasulat, at aking ilalagay ang aking espiritu sa loob ninyo, at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan, at inyong iingatan ang aking mga kahatulan, at isasagawa. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal. Anong sabi ko sa iyo kung paano ka makatugon sa salita at batas ng mahal na Panginoon? Simple lang. Tanggapin mo ang mahal na Panginoon bilang tagapagligtas. Diyos at hari. Seryoso hindi fake. Amen? You can never fake God. Amen? Alam niya lahat, maging kaibuturan na yung puso, lahat alam na. Well, there's nothing hidden in the eyes of God. Amen? Pero ang sabi ng talata, Kylie, sa Tagalog, ay sa English, ang sabi naman ng Ezekiel, mga minamahal, Ezekiel 36 verse 27, and I will put my spirit within you. Kapag tinanggap mo, mahal na Panginoon, God will put His Spirit in our hearts. Amen? And cause you to walk. Pag sinabing cause you, whether you like it or not, you will obey the word of God. Huh? Yun ang mga minamana. And I will cause you to walk in my statutes. Kaya nakita niyo mga dating maninigarilyo, yung mga patuto nila, bakit nung ako'y nabautismuhan sa mahal na Panginoon Isus, yung lasa ko doon sa sigarilyo, ang pait. Amen? May ayaw na din ang manigarilyo, kasi mapait. Ano ba yan? Amen? Ang ilan mga minamahal, manginginom. Sige. Sabi na, bakit ang pakla ng lasa ng ano, hindi ko nasasayahan sa mga inumin? Bakit? Tinanggap nila ang mahal na Panginoon. Ang nasa kanila ay Espiritu na ng Diyos. And the Spirit of God will cause us to obey the will of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen?
Without you, kumbaga, hindi mo napapansin, nagagawa mo nang sundin ang utos ng Diyos nang hindi mo nalalaman. Bakit? Ang nagmamando na sa iyo, hindi na yung sarili mo, kundi yung Espiritu ng mahal na Panginoon na nandyan sa iyong puso. Amen? Ang isang Kristiyano, dadalo sa overnight, sabi niyang kantatay, pag ikaw ay dumalo, tatalanggalang kita ng mana. Sige na, basta tagalan mo ko na, wala problema. Pag ikaw ay dumalo, tatagain kita. Ang mga Kristiyano hindi nagpapapigil. Bakit? Hindi dahil sa takot sila, napagalitan sila ng ating bilabador ng preacher. Hindi. Amen. Amen. Yun ang sinasabi ng Espiritu ng Diyos. Anak, overnight ngayon, dumalo ka. Miyerkules ngayon, dumalo ka. Linggo ngayon, dumalo ka. Ang ating date ngayon, magkikita tayo at pupurihin mo ko Sabbath day ngayon upang na sa ganon, yung lahat ng ginawa kong pagpapala, hindi mo man mabayaran. Marinig ko man lang ang salitang, thank you, Jesus. Amen! Amen! Palakpakan po natin ang ating malapay na! Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, the first step is to receive Jesus for you to obey the law. Maaaring nagsasabi ang ilan mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, hindi nakakagawa mga minamahal, nandun mga minamahal, yung batas is the sa totoo lang mga minamahal, Christ is the fulfillment of the law. Amen? Kapag tayo po mga minamahal, yung lahat ng Isaiah 9:6, nakapropesiya, nung dumating ang mahal na Panginoon, ito na yung hiniintay natin na kaligtasan. Amen? Amen? Tandaan po niyo mga minamahal, dahil sa batas na ito, ang sinasabi ng Biblia, kinakailangan, kung ganyan, ang mahal na Panginoon Jesus na lang, hindi na ako mag-utos sa batas. Hindi ganoon ang sinasabi ng mga minamahal. Pag tinanggap mo mahal na Panginoon, kung paano ka sumunod sa batas, hindi mo na problema. Gagawin at gagawin mo yan. Hindi sinabing huwag mo nang sundin ang batas. Kayo mga kapatid. Mateo 5, talatay 17 hanggang 19. From the book of Matthew chapter 5, verses 17 up to 19. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord po. Dito po sa aklat ng Mateo, kapitulo po ay 5, ang talata po ay 17 hanggang 19. Amen. Huwag ninyong isipin na ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito upang, amen, praise the Lord. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa, at ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan, hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. 19. Amen, praise the Lord. Sa 19 po. Kaya't sino mang sumuway sa isa sa kaliit-liitang mga utos na ito at ituro ang gayon sa mga tao, ay tatawaging kaliit-liitan sa kaharian ng langit. Dadapwat ang sino mang gumanap at ituro, ito'y tatawaging dakila sa kaharian ng langit. Umalagpag po tayo na napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa mga nagsasabing hindi na pala mahalaga yung batas, ang sabi ng talata, ikaw ang pinaka-list. Ha? Ikaw ang kaliit-liitan. Amen? Amen. Pero kung iyong itinuturo ng pagsunod sa batas na mahal na Panginoon, ikaw daw ang pinakadakila sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So napakahalaga niyan mga minamahal. Amen? Ang sinasabi natin, first step, receive Jesus as your salvation. At sa pag natanggap mo mahal na Panginoon, kung ano na ang udyok sa iyo ng mahal na Panginoon, ganapin mo. Siguradong yan ang pagtupad sa kautusan ng mahal na Panginoon. Amen? Sapat sa gahanang sa iyo, hindi mo kaya. Tanging ang mahal na Panginoon ang makapagbibigay sa atin ng lakas upang tayo'y makatupad sa utos na mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ano ba ang batas? Ang sabi dito mga minamahal, the law reflects our unrighteousness. Thus,
We need a Savior. Habang nababasa natin ang batas, pinag-aaralan natin ang batas ng Diyos o anumang batas na atin that reflects that we are not suited and we are not perfect. Kasi hindi natin kaya eh. Amen? Amen? So kapag nakikita mo ang batas, huwag yan panangan mo na ay kailangan kong tapusin yan, hindi mo matatapos yan. Tanggapin mo ang katotohanan na kapag nakikita mo yung batas, nagpapatunay yan na hindi mo kayang gawin ang sarili mong kaligtasan. Yan ang dahilan kung bakit kailangan magkatawan tao ang kaisa-isang Diyos. Mabayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako'y magkaroon ng kaligtasan. Amen? Dahil kung sana kaya na natin na tapusin ang ating kaligtasan sa pamamagitan ng pagtupad ng utos, mga minamahal, ng mga batas, eh hindi na kailangan si Jesus na bumaba. Amen? Pero bakit kinakailangan niya bumaba? Alam niya na walang kayang makagawa ng mga utos na yan. Dahil tao lamang tayo. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, anong sinasabi ng Epesong Kabanata 2, talatay 8 hanggang 9? Kindly, from the book of Ephesians chapter 2, verses 8 up to 9. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Efeso, Kabanata 2, talatay 8 hanggang 9. Sapagkat sa biyaya, kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sino man ay huwag magmapuri. Amen. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Amen? Kung ikaw ay nakakatupad sa oras na ito, kaya hindi sa English, kung ikaw ay nakakatupad, ikaw ay mabait na Kristiyano, glory to God lang, amen? Amen? Lahat ng mga masunuring Kristiyano, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng talata, for by grace are ye saved through faith and not of yourselves. It is the gift of God. Regalo yan sa iyo, sa atin ng mahal na Panginoon. Amen? Pag sinabing regalo, that is not for anything na ginawa mo. Wala, hindi yun. It's walang value. Just coming from the heart of the holy God, mga minamahal. Ibinigay niya sa iyo ang regalo na yan. Kaya na ngayon nakagagawa tayo ng mga bagay na kalooban na mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit daw? Ba't kailangan regalo? Tuloy natin. Not of works, lest any man should boast. Kasi kapag ikaw ay nagiging matuwid dahil sa mga ginagawa mo, kaya ka nandito ang mahal na Panginoon. Mananalangin ako sa iyo, may sakit ang anak ko, pagalingin mo ha. Bakit? Nagbigay ako ikasampung bagit ang dugo at tandaan mo yan. Amen? Kapag yun ang basihan ng pagiging matuwid ng tao, pwede ka magmalaki sa Diyos. Mahal na Panginoon, ang lakas kong magpuri ha. Dapat ang dami kong pagpapala ha. Amen? Kaya nga sabi niya, yung anumang meron tayo, yan ay hindi dahil sa ginawa mo, kundi ikaw ay minahal lang ng Diyos. Kaya binigyan ka ng regalo ng ating mahal. Para hindi ka magmalaki. Palapahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Second, the law serves as signal whether we still live within the will of God. Yung batas, yun ang magsasabi sa atin kung tayo pa ba ay namumuhay, lumalakad ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Thus, creates order in the church of God. Amen? Amen? Brother, yung nangyari sa akin, paki-flash mga minamahal, yung sinabi kong i-flash kanina, kindly, yung photo na yon. Alam po niyo mga minamahal, sometimes, kung titinan niyo, no? Sabi nung isa, ano nakikita mo sa gitna natin? Sabi nung isa, 6. Sabi naman nung isa sa kabila, 9. Amen? Yung nandun, sabi niya, 6, tama yun. Yung nandito, sabi niya, 9, tama rin siya. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Just because you are right, it doesn't mean the other is wrong. You just haven't seen life from the side ng ibang tao. Kaya ibig sabihin, sabi, brother, mayroon akong dahilan eh. May pinaghuhugutan ako eh. Kaya ako nagkamali eh. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero tandaan po niyo mga minamahal. Eh siyempre kapag sa church, sabi nga, in order for us to put order in the house of God. Kami mga preacher, mga kahabagan mahal na Panginoon, beloved elder, pero ginahakabagan maging preacher, mangaral. Pero sa totoo mga elders kami of the church, kahabagan na mahal na Panginoon. Ito po mga minamahal, obligasyon po namin
na sabihin kung ano ang salita ng Diyos. Amen. Amen. Hindi namin obligasyon na bulahin kayo. Hindi namin obligasyon na kayo ay maging kumbaga sa mga minamahal, maski na mali ng ginagawa mo, ay sige lang, tama yan. Hindi gano'n ang aming obligasyon. Amen? Sabi ng ating Biblia, hindi namin obligasyon konsintihin kayo, hindi po. Kung ano ang sinasabi ng mahal na Panginoon sa kanyang mga salita, tamaan ng tamaan, sasabihin namin ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating malapay na! Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Sabi ng ilang, grabe naman, brother. Hindi say pag-ibig, uy. Amen? Amen? Anong sinabi ng Aklat ng Galacia? Kindly, Aklat ng Galacia, Kabanata 4, talata 16 hanggang 17. Kindly. From the book of Galatians, chapter 4, verses 16 up to 17. Amen. Dito po sa Aklat ng Galacia, Kabanata 4, talata 16 hanggang 17. Kaya nga, ako bagay naging kaaway ninyo sa pagsasabi ko sa inyo ng katotohanan, may nangagmamalasakit sa inyo sa hindi mabuting akala. Subalit, ang ibig nila ay ihiwalay kayo upang ipagmalasakit ninyo sila. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Hindi tayo mag-uubos ng isang araw dito para lamang tayo, mga minamahal, ay magbulahan lang at pupunta tayo sa impyerno. Gusto natin lahat langit. Amen. Lahat ng may gusto ng langit, sumigaw ng praise the Lord. Oh, kung gusto niyo mapunta sa impyerno, di magbulahan tayo. Magaling ako doon. Noon. Amen. Sa totoo lang. Pero kapag sa pinag-usapan, salita na mahal na Panginoon, hindi pwedeng bula-bola. Amen. Hindi pwedeng bulatas. Amen. Dapat kung anong katotohanan yun ang sabihin natin. Ang sabi ng talata, minsan nagsalita ang apostol ng Diyos, hindi dapat ginagawa nyo, nasaktan ng mga pinangangaralan. O minamahal. At inaaway. Lahat ng mga hindi nangaaway ng mga mangangaral, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Dapat hindi nyo kami naaway, mga minamahal. Amen. Sinabi lang namin ang katotohanan. Kaya sabi niya, am I therefore become your enemy because I tell you the truth? Inaaway niyo ba ako dahil sinasabi ko sa inyo katotohanan? Na kapag hindi niyo narinig yung katotohanan, mapunta kayo ng impyerno? Anong gusto niyo, manahimik na lamang kami? Amen? Amen? So instead ng tingin mo sa pangangaral ay galit, tingnan mo yan na nagmumula sa puso ng umiibig na mangangaral sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa palagay ba ninyo, mga minamahal, natutuwa kami at masayang-masaya kami kapag alam namin may nasaktan sa aming mga ipinapangaral? Amen? Sa gusto ba ninyo, alam ba ninyo mga ay, yes, nasaktan siya. Yes! Yes! Sa palagay ba ninyo, ganun ang gusto namin mangyari? Amen? Di ba ang gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan? Di ba? Di ba? Hindi rin namin gusto nasaktan. Pero, bakit may nasasaktan? Bakit may nasabi, akala ko pag-ibig. Mga minamahal, hindi ka nasaktan dahil sa sinabi ng mga ngaral. Nasaktan ka dahil nag-disobey ka sa sinasabi ng mga ngaral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Yung sinasabi namin, ayun ang sinasalita ng mahal na Panginoon. Yun ang utos ng Diyos eh. Amen? Pero kapag ikaw ay nasaktan dahil sa salita ng mahal na Panginoon, hindi dahil sa salita ng mahal na Panginoon, dahil lang kung bakit ka nasaktan. Nasaktan ka dahil hindi mo sinusunod ang salita ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. What to do? Anong gagawin natin para tayo po, mga minamahal, ay maging maayos sa iglesia ng mahal na Panginoon? One thing, very important. Put order in the house of God. Amen? Amen. Pakibasa mga kapatid. Last, I think, 3 verses ito. Unang Korintong Kabanata 14, talata 33, italon sa 14, sa 40. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, Kabanata 14, talata 33, talon sa 40. Ito pong nakasulat. Sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan, gaya sa lahat ng mga iglesia ng mga banal. 40. Datapwat gawin ninyong may karapatan at may kaayusan
ang lahat ng mga bagay. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen! Ayaw naman na Panginoon ng mga Kristiyano naguguluhan, hindi nagkakaintindihan. Amen? Ayaw naman na Panginoon na mayroong division. Ayaw naman na Panginoon na mayroong samaan ng loob. Amen! Ang gusto naman na Panginoon, ang mga anak ng Diyos, pag nagsabing Amen, nanggagaling sa pusong nagmamahal sa Diyos, it is really an Amen. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Kindly, mga minamahal sa English, sabi diyan, 1 Corinthians chapter 14, verse 33. For God is not the author of confusion. Amen. So kapag nagtatanong ka ngayon, bakit ganun? Bakit ganun? Ay, ganun, bakit ganito? That is not of God. Amen. It's either habang nangangaral, tulog ka, hindi mo napakinggan. It's either habang nangangaral, iba ang iyong tinitignan. Or it's either habang nangangaral ng salita ng mahal na Panginoon, punong-puno ka na ng impormasyon at gusto mong alamin, hindi ka na pwedeng kargahan. Dahil magaling ka na kasi. Amen? Ang sinasabi natin, kung gusto natin kumarga yung ating baso, bawasan natin yung baso natin bago magsimula ang banal na gawain. Mahal na Panginoon, fill me with your holy presence. Amen? Yun ang panalangin mo. At pag ikaw nagsimulang dumalangin, mga minamahal, at magpuri sa maniwala ka, imposibleng hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Verse 40. Verse 40, sabi dyan. Ano sinasabi ng verse 40, mga minamahal? Let all things be done decently and in order. Amen. Amen. Hindi ibig sabihin in order, ay sige, order 1, order 2, order 3. Hindi ganun ang sinasabi, ibig sabihin ng order, mga minamahal. Pag sinabing order, mga minamahal, respetuhan lang. Amen? Amen? Tandaan po niyo, mga minamahal, if you respect your co-brethren, yung brethren, learn also na i-respect din nila sa iyo. Amen? Kapag matuto kang marespeto, irespetuhin ka rin. Ganun lang yon. So kapag sinabi ng mga mangaragawin nyo ito, ay kapag nag-disobey ka, siyempre, kailangan kang turuan. Anong gusto nyo? Manahimik na lamang kami. Amen? Amen? So kapag ibig sabihin mga minamahal, sapat ang sinasabi dito, respect is earned. Amen? Ang respeto, pinagtatrabahuan yan. Hindi yan ikinukuman. Hindi yan binibili. Sabi ko, brother, respeto mo ka, bibigyan kita ng 100 ha. Respetuhin mo ko ha. Peke yan. Maniwala ka sa akin. Ang respeto, walang value. Amen? Ibig sabihin, no value equivalent to that. Amen? Ang respeto, kapag nandyan ang taong kausap mo, gumaganap ka ng kalooban at ayaw mong mapulaan dahil nire-respeto mo siya. Pero much more, kapag wala dyan yung kausap mong nire-respeto mo, gagawin mo pa rin. Bakit? Dahil sa respeto mo sa iyong kausap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang binayaran na respeto, kapag nandyan ka at binibigyan kita ng pera, re-respetuhin mo ko. Pag hindi na kita nabigyan, wala na, nek-nek na lang natin yan. Amen? Pero ang totoong respeto, with or without the person in front of you, ginaganap mo pa rin ang kanyang sinasabi sa iyo because nire-respeto mo siya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Isa pa, mga minamahal. Sometimes tayo po, mga minamahal, ay nag-aborito tayo. Kailangan sumunod kayo. Amen? Dumalo kayo. Amen? Ganapin ninyo ang mga kalupang malapan. Tandaan niyo, mga minamahal, yung pagsabi lang ay hindi sapat yun. Dahil may kanya-kanya tayong, sabi ko nga, 6 at saka 9 eh. May kanya-kanya tayong pinaghuhugutan. Amen? So anong gagawin? Let's give each other reason para maibigay nila sa atin yung pag-ibig, pagmamahal, respeto na gusto nating makuha sa kanila. Bigyan mo ng rason. Huwag mo utusan, hindi niya gagawin yan. Bigyan mo siya na, for example, mag-sweetheart. Bakit para hindi maghiwalay ang mag-sweetheart? Anong ginagawa nila mga minamahal? Pagsabihan na siya, huwag kang magtataksil. Hindi ka makakasiguradong hindi magtataksil yan. Amen?
Pero pag sinabi mo, sa bawat araw, gawan mo ng napakaganda talagang hindi niya mahanap sa ibang tao, ibang babae, ibang lalaki. Ibig sabihin, pag silbi mo siya, pakiramdam mo, iparamdam mo ang pagmamahal, tignan ko lang, magdadalawang isip yan pag nakakita ng chicks sa labas. Maganda nga yan, pero yung sweetheart ko, mahal na mahal ako. Wala po natin ang ating wala Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ganyan ang formula ng mahal na Panginoon. Nung unang sabi niya, gawin niyo to, thou shalt not commit adultery, nilagay niya sa bato. Ang mga tao, nakakalimot pa rin. Anong ginawa ng mahal na Panginoon? Ang ginawa niya, nagbigay siya ng dahilan para ayaw natin lumayo sa Kanya. Yan ang dahilan kung bakit dumating ang mahal na Panginoon. Amen? Sa bawat pangangailangan mo, panalangin mo, itinutugon ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat kapag ikaw gusto mo magkasala, sasabihin mo, sino nang tutugon sa panalangin ko? Sinong tatanggap sa akin? Sinong katulong ko? Sinong magbibigay sa akin ng kalutasan ng problema ko? See? That is the reason kung bakit mahal na Panginoon, ibinibigay niya ang iyong mga panalangin. Bakit? Sapagkat maramdaman mo na mahal ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Last two. Dito sa aklat ng Efeso, Kabanatay 4, talatay 29. Beloved instrumentalists, please. Dito po sa aklat ng Efeso, ang kapitulo po ay 5, ang talatay 29. Taga Efeso, Kabanatay 4, talatay 29. 4:29. Ganito pong sinasabi, anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabubuting ikatitibay ayon sa pangangailangan upang makinabang ng biyaya ang nagsisipakinig. Amen. Tingnan niyo yan mga minamahal. At tayo muna pumalakpak ng napakalakas. Huwag niyo ilipat yan mga minamahal. Palakpakan po na natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, ibalik mo sa una. Amen. Sabi diyan, anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangangailangan. Take note yung word, ayon sa pangangailangan. According to the need. Amen. Timing is very important. Amen? Kapag ang kausap mo nalulungkot, kapag ang kausap mo ay talagang down na down, huwag kang tumira ng tudo. Makasalanan ka kasi. Amen? Dahil hindi yan makakatulong. Timing. Habang down na down siya, ang sabihin mo, kabutihan na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ang Kristiyanong kausap mo pasaway, tirahin mo ng salita ng mahal na Panginoon para magising siya sa katotohanan. Amen? Kaya nga ang sabi diyan, ayon sa pangangailangan, kung yung kausap mo ay pasaway, kailangan mo i-rebuke mo. Kung ang kausap mo ay nandun nalulugmok, palakasin mo. Kung ang kausap mo masaya, ibigay mo ang talagang suporta. Bakit? Ayon sa pangangailangan. Upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, brother, kailangan na natutunan ko ito makakaiba Binasa ko sa Biblia Kailangan kong itira ito Huwag tira ng tira. Amen? Kailangan mo itira. Bago mo tira isang bagay sa salita ang mahal na Panginoon, tingnan mo yung makikinig sa'yo. Kung siya ba ay down na down, kung siya ba ay pasaway, kung siya ba ay gumagawa o galak o nandun. Because dapat importante yung timing. Magandang salita, good word, bad timing, bad output. Sigurado yan. Uulitin ko, good word, good intention, pero bad ang timing, automatic yan, bad ang end. Amen? Dapat pakiramdaman yan ng mga nagkausap mo, kapatid mo. Nakita niyo mga minamahal, ang aking malasitar noon, mga minamahal, talagang tisod na tisod yan sa ating isang kapatiran noon Bumibonifasyo. Ang aking mahal sweetheart, mayroon siyang bracelet dito. Pagdadalo, dahil pinipilit ko nga lang dumalo.
bago bumili ng gustong-gustong damit, sabi ko, bago bibiling ko yan. Basta dalo ka. Paano, bawal daw yung mga, kwintas, yung isuot mo lahat ng gusto mo. Sabi ko, dumalo ka. Bawal kumain. Kumain ka na lahat ng gusto mo, basta dumalo ka. Bakit? Napakahalaga na mapakinggan niya ang salita ng mahal na Panginoon. Hindi yung bago pa lang, paparating pa lang, ay, ano ba yan? Naka-short pant ka, sister. Bawal yan. Ay, naku, may sing-sing ka. Bawal yan. Yaks! Amen? Hindi pa nga nagtatagal, hindi pa nga nakakakita, nakakarinig salita ng mahal na Panginoon. Kung ano-ano mga bawal ang pinagsasabi mo, hindi na yan babalik. Kulang sa timing. Hindi ko sinabing mali yung sinabi mo. Mali lang sa timing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huling talata, mga minamahal, Unang Korinto, ang kabanata ay 10, talata ay 23. Beloved instrumentalists, please. Please hold on with your instruments. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito sa aklat ng unang mga taga-Korinto, kabanata ay 10, talata po ay 23. Ito po ang nakasulat, lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay nararapat. Lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay makapagpapatibay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sino nyo, lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi lahat ng mga bagay ay nararapat. Amen? Tama yung ginawa mo, pero hindi nararapat. Baguhan eh. Amen? Tsugihin mo ng tsugihin yan. Sabi dyan, lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi lahat ng mga bagay ay makapagpapatibay. Tandaan niyo yan, mga minamahal, sapagkat napakahalaga na bigyan order in the house of God. Tayo po lahat dito tumayo, ating awitan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. My heart is so proud. My mind is so and focused. I see the thing you do to me, as great things I have done. And now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my Father and mold me as my Maker. I ask you how many times will you pick me up if I keep on letting you down? Praise the Lord. And each time I Will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the bar of my daily sufficient grace. Even praise the Lord. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you. But that's the fire that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you how many times will you pick me up if I keep on letting you down? 'Cause each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answered my John, I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the bar of my daily sufficient grace. Paminamahal, ang pag-ibig ng Diyos hindi kailanman nagkukulang. Amen? Kung sa oras na yung kanyang mga salita nakakasakit sa atin, it is not because of the Word of God.
Because the Word of God, ibinigay yan ng buong-buong pagmamahal. Kaya ka nasasaktan. Dahil unti-unti mong nilalayo ang sarili mo sa kanyang mga kalooban. But don't worry. Ang sabi ng Biblia, ang sabi ng ating inaawit, the Lord's love is sufficient grace. Ating awitin ang last verse. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid in Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning by giving up for all that you've given. I ask you how many times will you pick me up if I keep on letting you down? And each time I will how far will forgiveness and you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the bar of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? and you answer, my child, I love you. And as long as you walk In the bar of the daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up if I keep on letting you down? 'Cause each time I will fall short of your glory. how far will Praise the Lord. And you answer, my child, I love you. As long as you're seeking my face. You walk in the bar of my daily sufficient grace. Amen. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Lumapit tayo sa mahal na Panginoon. Sagana ang pag-ibig ng Diyos. Kung nagkasala ka, hindi niya titignan ang nagawa mong kasalanan. Ang titignan niya yung puso mo nagsisisi sa oras na ito. Hindi niya titignan ang iyong kahinaan. Ang titignan niya yung puso mong humihingi ng kalakasan. Napakabait ng Diyos. Ay mo natin dumalangin. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoon. Gusto namin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ayaw namin isa man mawala. Gusto namin sama-sama kami sasalubong sa iyo muling pagbabalik. Paghawakan mo kami. Ituwid mo ang aming mga lakad ayon sa iyong banal na kalooban. Turuan mo kaming makakita ng mga pagpapala sa kabila ng mga pagsubok. Turuan mo kaming makakita ng dapat rason upang kami makangiti sa bawat araw na napakabigat sa aming buhay. Sa iyo lamang po kami umaasa. Humihingi kami kapatawaran sa aming mga kakulangan. Sa pandalangin ng aming kinagamit, may malibang lista, World Estrada, Almeida, ang pumaminamal na mamanggagawa. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus.
Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Salamat po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga panalangin personal. Tayo po lahat ay dumalangin sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Walang imposible sa Diyos. Ano mang karamdaman, ilapit mo sa mahal na Panginoon. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Kung tayo may mahal sa buhay na sa ating lapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Tayo po natin dumalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat na gawa ng kaaway sa oras ito sa panalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista, World Estrada, Almeida. Aming sama-samang sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, diabetes, cancer, high blood, rheuma, cast out in Jesus' name, COVID-19, cast out in Jesus' name. Lahat ng mga gawa ng kaaway, pagkababag sa iglesia, palulupaypay, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Amen. Cast out, cast out. In Jesus' mighty name, be healed, be healed. In Jesus' mighty name, amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating balang Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Amen. At ating po nga, tayo po ilulundad 3 beses as a sign of our faith na mahal na Panginoon tinugon na yung ating po mga panalangin. Amen? Amen. Huwag mag-aatubili o huwag mag-doubt sapagkat ang salita ng Diyos ay totoo. Amen? Lahat po muna ng pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord. Thank you so much, dear Jesus. Amen and amen, amen and amen. Praise the Lord. At dyan po nagtatapos mga minamahal ang ating pag-salita ng Diyos. At tayo po dadako po sa ating mga announcement. Amen. Ating po beloved Lord and Preacher, Brother Bubuy. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Job, so beloved Elder. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon maminamahal at salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na ating napakinggan. Amen. Amen. Lahat po tayo binusog muli na malapay ng kanyang banal na salita. Praise the Lord. Amen. Amen. Lahat na nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Talagang dapat dumidighay pa ang mga anak ng Diyos pag busog na busog. Amen. Amen. Kung mayroon tayong mga bisita, mga minamahal, mayroon po ba tayong mga bisita para ating patanggapin? Kindly? Wala po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong announcement. At update po muna natin yung ating pong proyekto. Praise the Lord. Ang ating proyekto, maminamahal, na ngayon hindi na kayo natutuluan. Talagang sinikap po ng ating isang elder na kahit pagbubulkasil, talagang nauulanan siya, maminamahal, doon sa bubong. Talagang hinahanap niya yung mga butas. Para, actually po, ang sabi niya, maminamahal, masyadong hapag. Alam niyo po yung hapag? Straight po yung ating bubong. Hindi po na nag-incline ng kunti. Hindi po, maminamahal, talagang pababa. Kaya dapat yata ito, sayang po yung ating mga bubong na pinapalitan na ngayon sa kasalukuyan, hindi po sira. Tumutulo po dahil yung overlapping, doon tumutulo. At alam naman natin dito sa ating lugar, yung ating tubig ay tubig alat dahil malapit tayo sa dagat. Amen. Amen. Kaya medyo maminamahal, talagang apektado yung ating bubong. Pero sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, pati po yung ating pong pag-aayos ng ating kisami ay atin na rin pong pinagsikapan na matapos yan dahil pagkatapos nitong
pandemyang ito, maminamahal. Sabi ko na nga sa inyo, may kausap na po ako upang gagawin niyang mural itong ating ceiling para pagtingala natin, para bagang nag-aantay na tayo sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Mga kaulapan ang ating makikita diyan, purihin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga natin isang elder, maminamahal, kung pwede daw i-plus sa projector para makita. Ayan, maminamahal, yung nakita niyo maminamahal yung sa taas ng Jesus Saves, yung sa taas parang sa ceiling. Yan po ay mural gawa ng ating isang kapatiran din sa Bulacan. Talagang talent po talaga niya. Yan po ang gumawa ng ating chapel dito sa harapan, ay ating logo sa harapan na Fountain of Life. So, talagang gagastusan po natin, maminamahal. At itong atin po ngayong lilikumin, dagdagan natin uli itong atin po lilikumin ngayon dahil pagkatapos po ng ating bubong, yung ating mga CR ay atin po yung itatiles. Purihin na mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ating mahal na Panginoon. At siyempre po, nakatiles na yung ating mga CR, gagawin natin yan naka-plus. Baka hindi kayo makapaniwala. Hindi kayo maniwala, maminamahal? Baka sabihin ninyo, uy, nangyari nga. Yung hindi na tayo magbubuhos-buhos, ipa-plus na lang natin, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pagkatapos nating itatiles yan, amen, matiles natin lahat ng ating mga CR, gawin na po nating flush yung ating mga uniduro. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit, maminamahal? Nag-aalinlangan kayo? Bukas po, ipapagawa ko na po yung tubig natin diyan. May pressure na po para yung mag-stayin. May may tawag nito. May pressure na po yung tubig at hindi na tayo mag-aabang. Hindi na tayo magsisigawan, oh, walang tubig. Oh, buksan na ang tubig. Praise the Lord. Lahat po ng mga bagay na yan, maminamahal, ay hindi natin magagawa isang beses. So, hindi rin po natin magagawa yan kung walang Kristiyano na hinihipo na magbigay ng magbigay tulong para sa ating mga proyekto. Dalawa po sa ating mga kapatid na nanonood sa ating webcast. Isa na po dyan yung pinsan ko sa Australia, nagpadala, maminamahal, ng hindi naman sapat na pagpapala, pero nakakatulong, maminamahal. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At isa pa sa ating kapatiran din sa dako ng London, at padala, maminamahal, ang another 5,000 para, maminamahal, sa pledge niya diyan sa ating mga proyekto. Kaya yung ating nalikom from July 1 to August 1 ay 5,115 o 155 and 50 centavos plus yung 5,000, sobra-sobra pa po ang ating nabili. Dahil more or less 16,000 na po yung ating nabili, ang ating likom ay 10,000 pa lang po, 155 and 50 centavos. So, last Wednesday, nakakuha tayo ng 580. Last overnight, 194. Idagdag natin to ngayon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang kasunhan sa mga naglilikom o humahawak ay 774 na lamang po. Dahil use na po natin yung niremit na 10,155 and 50 centavos. Amen. Yung hawak ko pong another 5,000, yun na po ang aking dadagdagan para na po may pressure yung ating tubig bukas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bibili po tayo ng maliit na pag-iipunan para may pressure na. Direct na po diyan sa ating metro. Talagang medyo malakas-lakas yung aking babayaran sa kuryente dahil magbayad pa tayo ng kuryente, magbayad pa tayo ng tubig. Ang tubig po niyan medyo lalakas dahil pressurized na. Kaya yung ating mga kasamang mga manggagawa, mga beloved choir members na STN, huwag ninyong kalimutang patayin palagi yung gripo. Unang-una na po na akin pong sinasabi sa inyo, ilaw. Kahit po nakikita natin sobra-sobra ang ilaw, sige, sindi pa rin ang sindi. Pangalawa ngayon, tubig. Dahil lahat yan binabayaran. Amen. Amen. Amen.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Mukhang busy na tayo sa ating mga business, mga minamahal. Hindi pa tapos ang atin pong gawain. At ipagpipray natin yung ating lilikumin ngayon. Amen. Amen. Dagdag sa atin pong mga panggastos. At later on, kung aabot na ito ng mga around 5,000 yung ating natitira, dahil 774 na lang po ito, ay atin na pong ibibili unti-unti ng tiles para po maring mauna po natin gawin yung sa mga sisters. Amen. Praise the Lord. At pagkatapos po ng sa sisters, dito naman po sa brothers. At yung wall niyan, maminamahal, ay talagang atin pong pagsikapan na talagang mata-tiles natin. Hindi lang yung ating tinatapakan, yung sa gilid, maminamahal, para di tayo mandiri. Praise the Lord. At talagang malinis. Praise the Lord. At narito po ang ating beloved brother Saldi de Guzman upang ipagpipray muli yung ating pagkakaloob nang yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Tumayo kayo at inyo pong i-cast yung inyong ipagkakaloob upang lalo po kayong pagpalain ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamambanal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal pa sa Kristo. Kami po ay nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa aming special offering, mahal na Panginoon, para sa marami na aming proyekto, mahal na Panginoon, upang may sagawa na maayos ang dapat ayusin, mahal na Panginoon, na aming bahay-sambahan sa iyo, mahal sa lahat ng mga paligid na dapat sa ayos, sa CR, maging sa natitira pang dapat ayusin, mahal na Panginoon, sa pagpapalit ng mga hero, mga kagamitan, lahat ng materialis, mahal na Panginoon, upang tunay po na lubos ng pagpalain, mahal na Panginoon, ng aming bahay-sambahan sa kayo, maging komportable, maligaya ang lahat ng iyong mga anak. Kaya narito po, mahal na Panginoon, basbasan at pagpalain po, maging kaligayahan po sa aming puso, mahal na Panginoon, kami nagagamit sa lahat ng uri ng proyekto, mahal na Panginoon, sa pagpapasalamat sa iyo, lahat na nanggaling, mahal na Panginoon, sa pagsunod sa iyong banal na kalooban, maging sa lahat ng uri, mahal na Panginoon, pagbibigay. Kaya pagpalain mo po ang lahat ng tinatangkilik na kaloob mo, mahal na Panginoon, ang walang trabaho, pagkakitan, pagkalooban mo din po, mahal na Panginoon, upang lahat ng mga anak magkaroon ng kaya sa lahat ng bagay, mahal at mga galak na tunay sa mga biyayag papapala mo, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Sa pangkalatan, panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Wildis na Dalma, minabasbasan mo at pagpalain po ang yugtong ito, mahal na Panginoon, ng aming mga proyekto sa pagbibigay. Lord, pagpalain po tayo natin, mahal na Panginoon. Maminamahal, ibalik, ayan, ang billion, million, trillion, quadrillion times siksik, liglig at umaapaw. At walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay posible sa ating Diyos na buhay. Amen? Amen? 3 times a week ang ating banal na gawain dito, maminamahal. Tuwing Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Ating overnight prayer, tuwing Friday, 9:00 ng gabi, hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kahit ECQ po sa Metro Manila, sa lahat ng dako, maminamahal, apektado pa, ipagpipray po natin na matigil na po at nakakatakot, maminamahal. Ang kaso ngayon ay inaabot na po ng 11,000 ang active. 11,021.
Grabe, maminamahal. Yan po ay yung pong kinatatakutan na po na V at Delta variant. Kaya huwag ninyong kalimutang magsuot ng face mask, face shield, amen. Pag kayo po'y mamalingke, pag kayo po'y nasa mall, amen. Kapag kayo nasa mataong lugar, sumunod po tayo sa protocol ng ating DOH. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alam natin, maminamahal, na talagang silang higit na nakakaalam diyan. Kaya marunong tayong sumunod dahil mga Kristiyano tayo na mga law-abiding citizen. Amen. Amen. At ang ating Martes na Bible study diyan sa Tibag, sa residence ng mga Benitez, Martes po yan, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. At patuloy ko pong pinakikiusapan ang lahat ng adults, finest at youth, ang singles choir na walang ginagawa. Mayroon tayong 2 sasakyan dito na pwedeng maghatid sundo sa inyo kung kayo'y dadalo para lamang makaawit kayo diyan sa ating Bible study, para yung isang buong barangay diyan ng kapatiran ay ating mahikayat, makapanumbalik na makapakinig ng maayos ng salita ng Diyos. Palakpakan natin ang ating malapayan. Mapalo up sila. Alam niyo po, kung dadalo lang po lahat yan, mas marami pa kaysa sa atin. Maniwala kayo sa akin. Itong dami natin na to, mas marami pa sila. Sa totoo lang. Kaya, yung adults, finest, youth, and singles choir na dadalo sa Martes, kakanta po kayo at ipaluap ninyo sila. Yung mga kapatid natin na matagal nang namamahinga, namamasyal na lang, talagang nanonood na lang na ating webcast, I urge them to attend our Bible studies. A Bible study diyan sa residence ng mga Benitez. Amen. Brother Romy at Sister Prissy, amen, na open po, pinapagamit yung kanilang lagwerta at talagang ginawan po ng lugar talaga. Hindi luna, talagang pinapa-yero pa nila para yung ating mga kapatid yan, maminamahal. Lalo na hindi nakakadalo ng Miyerkules, makadalo man lang diyan. Ipalo up natin. Hallelujah, ating beloved Tatay Rodolfo de la Cruz. Nanonood siya ngayon. Atin po siyang laging pinapalakas na makabalik na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. At mayroon tayong lihans, yung gustong magpalihans, pumunta na lamang dito sa harapan. Amen. Mayroon po tayong pagpapayo sa mga kapatid natin na may mga mabibigat na mga problema. Nag-antay po ako sa inyo dito at sa aking malana kung kayo po ay kaya naman na i-accommodate sa kanyang diyan sa information at yung magpapalihans, manalangin na tayo dati at para yung inyong kahilingan ay hindi maging kahilingan na lamang kundi tugunin na ng mahal na Panginoon. Huwag magpaulan, huwag lumusong sa baha. Amen. Dengue at leptospirosis ating iwasan. Praise the Lord. Amen. At ang huling hinabilin ng ating mahal na Pastor Beloved Mama Dear, wag na wag tayong mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Pag nag-absent kayo, maaaring magbabalik na ang malapayon, iwan kayo sa rapture. Kaya yung ating pinag-aralan na 7 yung 7 maminamahal na ano yun? No, yung isa po, yung 7 cell. Maaring sa sunod kong pagtayo, maminamahal. Maaring hindi man overnight, hindi man Wednesday. Gusto ko pong nandito lahat ang mga Kristiyano para maaring sa Sunday, tatalakayin ko po yung 7 cell. Kasama po ang 7 trumpet at 7 bowls of wrath. Yung galit ng mahal na Panginoon. Para lahat maminamahal ay marirefresh. Lahat ay makaunawa diyan sa pag-aaral na yan. Ulitin ko po, maring next Sunday, ipiprepare ko po, ando na yung mga records, ando na po yung aking mga pinag-aaralan dahil hindi po matatalakay yung last cell, yung last na tatak, hindi po yun mapag-aralan ng 7 trumpet at 7 bowls of wrath.
kung hindi po matatalakay yung last. Kaya tapos na po yung 1 to 6, yung hindi nakakarinig at tuwing linggo lang nandito, at yung iba ay salit-salitang linggo ang pagdalo once and for all. Kung gusto ninyo na ma-record yan, hindi po nga talagang sikapin na makarating kayo at ipa-record po natin yan, maminamahal, dahil sa ating IT para magkaroon tayo ng kopya para wala na pong sisisihin. Hindi na kayo manisi sa ating mahal na pastor, sa ating beloved Mama Dear, sa kanilang mga beloved children, sa iyong abang lingkod, sa lahat ng aking mga katuwang na tumatayo dito. Tatalakay natin sa Bible study this coming Sunday na darating. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo na po'y magpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pinagpalang gawain ito na sinamahan tayo muli na mahal na Panginoon, pinagpalang lubos. Narito po ang ating beloved Elder Brother Janjan Aquino upang samahan po tayo sa ating closing prayer. Ingatan tayo sa ating pag-uwi, makabalik tayo sa Miyerkules, Biyernes at sa darating na linggo at sa ating Bible study. Ating TV program, huwag niyong kalimutan, kagabi maminamahal, talagang yun aking kinagisnan, preaching ng ating mahal na pastor. Kaya kung gusto niyong ma-refresh, television program natin tuwing Saturday, 10:30 po ng gabi, hanggang alas 12 po ng umaga na po ng linggo sa PTV Channel 8 dito sa Pangasinan. Praise the Lord. Tayo manalangin sa ating mga pagtatapos. Dakilawa po pala ng mga Diyos ang salamat sa Panginoon. Kami nagpupuri ng pasalamat sa mga gusto. Hallelujah sa matagumpay ang gawain. Maraming salamat po sa aming opening prayer. Hallelujah sa aming pag-MC. Hallelujah. Nariyan na sinama mo kami sa aming pag-awin ng mga joyful solemn song. Nariyan, hallelujah, ibunus mo yung matamis na presensya. Ito ay aming kailangan, kalakasan sa aming paglilingkod sa pang-araw-araw. Mga pensalilya sa labas ng mga pensalilya ng pastoral house, mga pensalilya sa mga buhay na patutuwa ng mga kapatid. Awitin ng mga different choir, simula sa adults choir, children's choir, hallelujah, sa youth choir, sa finest choir, na muli kang kumilos sa aming kalagitan. Maraming salamat sa iyong matamis na presensya, hallelujah, sa pagbibigay. Na dito kami tinuruan paano mo kami magbigay, hallelujah. Pinagpapala mo ng lubusan, higit pa sa aming mga inasahan mo pagpapala. Maraming salamat po mga hallelujah, sa huling YouTube gawain na nangaral ng balang salita. Maraming salamat po mga hallelujah, sa pangumangko po, hallelujah, sa aming mga pagkain na may mga nagugutom na kaluluwa. Maraming salamat po mga hallelujah, sa mga oras na po, paano kami iningatan, pinarating mahati sa gawain. Ganun din po sa aming pansamantalang magpaghiwa-hiwalay. Hiwalay mo body sa amin, ngunit yung kapangyarihan at pag-ibig ay manatili sa amin at muli kami idako sa araw po ng Miyerkules na tagaling kalakasan nagmumula sa iyo. Itong aming samantalang sa una palang Pastor Nisi Break. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah.